Information in this webinar shall not constitute legal or financial advice. All content shall be interpreted as informational only to promote awareness. Participants are advised to seek independent professional, financial, or legal service providers as per UAE laws and regulation to discuss specific situations. All contents presented by the task force are Welcome to the fourth year of the Consulate's Financial Literacy Program that we are conducting under the Consulate's PAROLA series, a project of the Consulate that aims to share with Filipinos in Dubai and Northern Emirates valuable information that will allow them to make informed decisions. After the successful webinar on Module 2 on Overview on Investments, which reached more than 14,000 people, we now bring Module 3 that will focus on various investment opportunities and insurance. Before we proceed with our program, we would like to remind the attendees of the following. The audio of all participants will remain mute for the entire duration of the lecture. Please use the chat box to participate in the discussion. Use the Q&A option at the bottom of your screen if you wish to privately send a query or message to the panelists. Please be reminded that to be able to receive a certificate of attendance, you must have registered online, logged into webinar,
participated in the poll questions during the presentations, and submitted the feedback form at the end of the session. Disclaimers. Any information in this webinar shall not constitute legal or financial advice. All content shall be interpreted as informational only to promote awareness. Participants are advised to seek independent professional, financial, or legal service providers as per UAE laws and regulation to discuss specific situations. All contents presented by the task force are shared on a personal basis to support volunteerism and public service objectives of the consulate. Such content does not reflect views and official position of the companies the task force members are affiliated with. Our first speaker is a senior consultant and investment advisor for 10 years from the largest insurance brokerage in the Middle East, one of the first Filipino insurance advocate, and the Filipino community volunteer from 2008 to present. To discuss the importance of insurance, may we call Ms. Susan Francisco. Hello. Good afternoon, everyone. I hope everybody's hearing me. Can I see if you heard me well? Okay. How many participants? I have 25 participants. Can I see a thumbs up if you hear me well? Hello? Okay, very good. So, nadidinig niyo po ako. Okay, ngayon, let me share to you the presentation. Medyo nakikita na. Hindi ko makita. Ay, dali lang po Dali lang po. Hindi ko Okay, sandali lang. Hindi ko ma-share ang aking presentation. Yan. Ako. Okay. Pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol sa insurance. Okay? Nandyan pa po ba kayo? Siyempre. Okay. Now, pwede ko po bang malaman ngayon kung sino yung may mga insurance na dyan? Gusto ko pong makita kung sino na may insurance dyan. Okay. Do you have insurance? Sige po, magsagot tayo. Para before we will move on to the presentation, ay magsagot po tayo kung tayo po ay may mga insurance. Very good. And the next question will be, yung susunod na question natin ay, ano po yung klase ng insurance? Nagkulay red na ang aking tanong, ha? Magaling yan, maganda. So, ang susunod na question ay, anong insurance po meron kayo? What type of insurance policy that you have? Okay, very good.
Okay, bakit nga ba kailangan natin ng insurance? Bakit nga ba kailangan natin ng insurance? Now, okay. What is the importance of insurance? Makita yung presentation ko. Insurance, very good, very good, very good. Okay, moving on po tayo dun sa presentation natin. Moving on dun sa presentation, ano nga ba? Okay, may objectives po tayong pag-uusapan kung bakit natin kailangan pag-usapan ang importance ng insurance. Okay. Our objective will be number 1, Jeda, pakitanggal nga yung poll sa harapan ko, di ko makita yung presentation ko. Jeda. Okay. Sandali lang po at nakaharang yung poll doon sa presentation. Okay. Ano ba yung... Nako. Dali lang po, anak ko. Pasensya na po. Nervous na ako Our objective will be, kaya lang hindi ko makita, nakaharang yung poll, pakitanggal. Sandali lang po. Okay. Okay, I'll share again. Pasensya na po at hindi ko makita kanina. Okay, we have objective why we have to talk about insurance. We have to understand kung ano bang dapat na life insurance meron tayo. Ano ba ang purpose bakit natin kinukuha ang insurance or life insurance? Ano ba ang insurance available for OFs sa Pilipinas at sa UAE? Kung meron po kayong tanong, you can ask question doon po sa chat. Ano po, pwede na po kayong magtanong. And then, ano ba po yung mga types of insurance or types of life insurance? We will talk about it. And the most important is the process of claim. And then I'm gonna share you po some real life scenarios dun sa mga tao na may life insurance na kung paano nag-work ang life insurance or what kind of insurance that they have, kung paano ito nag-work sa kanilang mga buhay. Alright, moving on. Bakit nga po ba insurance? Ano ba ang importansya ng insurance? Kanina pinag-uusapan namin, ano ba ang insurance sa Tagalog? Can you answer my question through chat po? Pakisagot yung tanong ko. Bakit nga po ba insurance at ano sa Tagalog ang insurance? Sige nga, magandang katanungan ito kasi kanina nag-uusap kami kung ano yung Tagalog sa insurance. Okay. Ano, ang tanong, pati po yung mga watcher natin, ano, you can share your answer. Okay. Pag namatay ako, kailangan ko ba ng pera? Bakit ba kailangan ko ng insurance?
It doesn't insure your life but your family's future. Kinukuha po natin ang insurance just because we love our family, and this is for our family's future and the security of their future. Isa po yan sa dahilan kung bakit kailangan natin ng insurance. Tama po ba? Okay, sagot-sagot lang po tayo. And also, it will give you peace of mind as it serve as your income protection. Mahalaga pala itong insurance kasi pinoproteksyonan pala nito yung aking income. Whatever income that you have now ay protektado. E paano kaya yung walang income? Ano po? Mamaya pag-uusapan natin. Just because of our scenario ngayon, yung pandemic natin ngayon, paano kaya iyan? Paano kaya ang scenario natin ngayon? If you don't have insurance, or if you have insurance, ano ba ang importansya ng insurance? So, pag-uusapan po natin iyan mamaya. Okay. Ito po yung isang idea why you're getting insurance. Protecting the most important ones in your life. Kagaya nga po nung sinabi ko kanina, pinoproteksyon na natin yung ating mga mahal sa buhay, o ito ay investment for our family, for the future of our family. So we are protecting the most important person or loved ones in our life. Ano po? Have you heard about this scenario? Okay, matagal na po itong scenario na ito, isang grupo na nagbiyahe, tapos suddenly masaya sila, and then nagbiyahe, and then suddenly nagkaroon ng trahedya. So, the message will be, hindi natin alam kung ano yung bukas. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari sa bukas. That is why we have to get insurance. That's just to protect us. That's just to protect our future. Just to protect our family. So, ayan po. And then, have you heard also about this news, no? Napakarami po. Ang sinasabi ko po dito, the message will be why we need insurance is just because of this mga scenario na ito, mga sample scenario po, why we need insurance. And then later on, we will talk about more why we need insurance. And then, have you heard about this? Na marami tayong, isa lang po siya sa isang kababayan natin na nasa ospital, na nagpa-treatment, and then nagkaroon siya ng problema sa finances just because she need treatment. And then, okay, if a person, luckily, meron siyang coverage ng medical insurance and binigyan siya, let's say, ng medical insurance coverage ng 500,000 AED in a year, that person is lucky. Dahil meron siyang 500,000 na coverage, no? Sino yung merong mga ganyan, mga executives, no? Malalaking company, malalaking sahod. And what if ang isang simpleng manggagawa po na meron lang siyang basic coverage sa medical insurance like 150,000 AED for the whole year. And the treatment needs, ilang section ng treatment ang kailangan niya? How much ang cost ng isang chemo? So, yun po ang mensahe dito na hindi lamang, kumbaga may mga senaryo tayo na naririnig na o nakikita na kung merong coverage, meron tayong adequate coverage, no? Yung full coverage, sana hindi na tayo mamumroblema ng ganito. Hindi tayo mamumroblema. Although, nandiyan ang ating government, nandiyan ang ating gobyerno to support us, no? Especially our congen, no? Nakikiusap yan to help us. So, but the hospital itself or the management itself ng hospital na yon, what they can do is to cover lang mga half nung bill. So what about the rest of the bill? And another thing is, what about the expenses dun sa paglabas nyo ng hospital? So isa po yan sa mga scenarios. Why we need insurance? Ano po? So I hope that this program is, well, dun sa mga tanong ko kanina kung sino yung may mga insurance, ay napakaganda pong resulta na all of us have insurance. And then after the session, we will do the check-up if you have the full coverage of insurance. Pag sinabi po natin full coverage, anything happen, kung anumang scenario yung harapin natin sa buhay natin, you have
full coverage, what I mean is yung finances natin, hindi tayo magkakaroon ng problema, ano man yung maging scenario, because the money will be there na pwede nating i-claim at pwede nating i-support doon sa needs natin for treatment. And then, moving on, okay, kung may tanong lang po, magtanong lang. Types of insurance. Ito po, kailangan po natin na nalalaman kung ano ba yung mga types ng insurance na pwede pala nating kuhain o insurance that we should have. Okay. Ang klase po ng mga insurance, now that you will know na itong mga klase ng insurance na to, at least you can check yung mga policies niyo if you have proper insurance po. Ano po? So, ang klase po ng insurance ay meron po tayong tinatawag na permanent life or whole of life insurance at meron po tayong tinatawag na term insurance, term life insurance. Ang permanent life or whole of life insurance po, ito po yung naka-classify po iyan sa dalawa. Yung una is flexibility of premiums. Yung universal life insurance po, ito po yung mga jumbo insurance na tinatawag. So, ang characteristic po nito is flexibility of premium and benefits with death benefits and savings elements. So, ayan po yung mga typical na characteristic ng insurance. Mamaya po, palalalimin natin yan if you have these types of insurance po. Nang sa ganon, meron kayong guide to check if you are fully covered. Ano po? And could give guaranteed return. So, jumbo po ito, universal life insurance. So, it will be linked dun sa investment, no? It will give you a guaranteed return. Can pay one time or in chosen term. Okay po? And then, 10 to 15% of the cost of insurance. Yung cost of insurance po, yung life insurance nyo, meron po cost of insurance yon. So, 10 to 15% po niyan, yun ang magiging premium. We're talking about universal life insurance po, no? Yung jumbo insurance. And then, example po nito is, okay, for example, ako, kailangan ko ng 1 million life cover. My one-time premium will be 197,000. My life cover will be whole of life. Okay? But it will be one-time payment po. Okay? So, iyan po yung universal life insurance or jumbo insurance na tinatawag. Okay. Ang insurance po, basically, nati-tailored iyan, ito po ay general concept ng insurance or general characteristic ng mga insurance. No? Kung tinitingnan niyo po yung policy niyo, if you are dealing with one company, kasi ang bawat kumpanya po ng insurance, nati-tailored nila yan. No? But yung characteristic niya sa loob, it's the same po. Pero yung, kumbaga, yung nai-offer niya is different. They can tailored, no? It depends dun sa needs noong market by that time na magbibigay sila ng insurance. Okay? So, ang mensahe po is, ang insurance ay, ang characteristic niyan ay iisa lamang. Okay po. So, I talked about universal life insurance. And now, the other one is variable life insurance. So, ito po yung unit-linked investment. Ito po yung famous sa market. Ito po yung usual na kinukuha natin. Example po nito is the insurance having guaranteed benefits return but no guaranteed benefits but no guaranteed return. Ito po yung nakalink sa mutual funds and they have Part A and Part B, which is ang laman ng Part A is yung guaranteed benefits. Ang guaranteed benefits po yung mga coverage like life insurance, you have critical illness, guaranteed po yan because whatever amount there, if you need that, pwede nyo na pong kuhanin. And variable unit link, in other words po, maririnig nyo yan, na naka-link po yan sa mutual funds. So it will give you cash value. Later on, pag-uusapan po natin yan. So again po, isang types ng insurance is permanent or whole of life insurance. Classify po yan sa dalawang klase. Universal life insurance, yung malakihan, okay, yung jumbo. Usually, ito po ay kinukuha doon sa mga coverage ng, halimbawa, mangungutang kayo sa bank. And then, if you need loan
sasabihin ng bangko sa inyo, you have to insure yourself. Kailangan kumuha ka ng insurance equal doon sa inuutang mo. So usually po ito, dito nagre-reflect yan sa universal life insurance. And ang variable unit link po is a common life insurance na nagbibigay siya ng cash value. No? Nakalink po yan sa mutual funds. And term life insurance po is the one na very cheap coverage na pwede niyong kuhanin. Basic insurance, ang sabi ko dito, pero ito po ay pay and forget. So, habang nagbabayad ka ng premium, you have the coverage. Pag hindi ka na nakabayad, wala ka ng cover. So, and another thing po is the benefit is very limited. This one, you can take it, for example, if short ng budget, you can have this because insurance is very important na magkaroon tayo. So kung kulang ang budget, you can get term insurance po for the meantime. Okay? Moving forward po, wala po bang tanong dyan? Is there any clarification or tanong dyan? Okay, so far wala pa naman. So moving on po tayo. Types of insurance policy. Ito po, binibigay po namin ito, o binibigay ko ito, part of education for you to know kung anong klaseng policy meron kayo. So ang types of insurance policy po ay single life. Pwede po yung kuhanin ng single. So isang life lang po ang may coverage. So single life means individual. Ako lang ang may cover. Ako lang ang kumuha ng policy. So ako lang ang life insured. Ako yung policy owner. Ako yung policy holder. Ako yung life insured. Okay? So joint life first death. Ito po yung policy na dalawa ang nagme-may-ari. Dalawang benepisyo. Pero benefits po, no? Dalawang benefits, pero kung sino yung unang mamatay. It's kung husband man yan o wife, kung sino yung unang mamatay, terminated na po yung policy. Okay? So first death. Joint life last death. Same thing po, dalawang nagmamay-ari, pero kung sino yung last death, doon makukuha yung benefits. Example, mag-asawa, namatay yung husband una, wala pong benefits na makukuha yon. Namatay yung last, kung sino yung maiiwan, yung benefits po ay makiklaim noong mga beneficiaries. So yun po yung last death. Okay po, kung sino man, kung meron pong mga clarification, again, you can ask question po. Joint life both death. Okay, ang joint life both death po ay isang policy yan na dalawa ang nagmamay-ari, dalawa ang benefits. Kung namatay yung, kung sino man ang unang mamatay, the benefits will go to the second life. And pag namatay yung second life, kung sino man yung naiwan, the benefits will go to the beneficiaries. Yun po ang joint life both death. Okay. Moving on. Sino po ba yung may mga kailangan ng insurance? Okay. I hope that you can check kung anong stages or stage po ng buhay na nandoon kayo dito sa i-discuss natin. So I need your undivided attention po so we can clearly understand kung ano ba yung sitwasyon nyo, yung kinalalagyan nyo, at kung kailangan yun ba ng insurance, kung meron na kayong insurance at fully cover na kayo. No po? Kasi meron tayong mga sinasabi dito na kailangan ko ba talaga yung insurance? Okay, find out which stage po. Okay, kung nasaan kayo dito. Are you single? Single po ba kayo? Sino pa ba single dyan? Magtaas ng kamay. May nagtaas po ba ng kamay? Sino yung... Okay, Christine. Hi, Christine. Okay, single. May insurance ka na ba, Christine? Kasi kung ikaw ay single, you have to have life insurance, no? At hindi lang life. Later on, pag-uusapan natin kung anong life insurance dapat or anong policy meron ka. Okay, si Christine ay single. Kung ikaw ay single at nagtatrabaho, your income should be protected. So, kailangan mo ng insurance. Sabi ko nga, hindi natin alam ang bukas. Okay.
Ikaw ba ay bagong mag-asawa lang? Kayo po ba ay bagong mag-asawa lang? Makakita nga ako ng sagot dyan. Pwede po ba ako makakita ng sagot kung sino yung nanonood sa akin ngayon na bagong kasal lang? Ayun, si Erwin. Hi, Erwin. So, bagong kasal lang. Very good. Actually, if you are single na nag-asawa, yung stage na yan ng buhay, dyan dapat tayo nag-i-invest sa insurance. Or, kasi ang insurance po, it should be our foundation, no, ng pamumuhay. O para kayo nagtatayo ng bahay dyan eh. Pag nagtayo kayo ng bahay, the foundation should be durable, no? Kailangang matibay yung foundation ng bahay nyo. At sa pamamahay po, kumbaga sa pamamahay, kayo yung pinaka-foundation. You have your family, you have the upcoming families, no, yung children, kayo yung kumo-cover sa kanila, kayo yung uma-umbrella. Kasi kayo yung provider. So you have to have the protection. Kailangan protektado kayo na anuman ang mangyari sa inyo, secured yung family, secured yung mga magiging anak nyo. So sabi ko po dito, tinitingnan niyo po ba yung mga future family nyo? You have to plan now. Kung single ka, kung bagong pag-aasawa o bagong kasal, you have to think about the future. Ngayon pa lang po. So plan now. Okay? Same thing, hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa ating bukas. So we're very, kung kayo ay nagdadrive, example lang yan, hindi natin alam kung yung ating nakakasulubong o yung ating kasama o yung ating kasabay, no, sa kalsada ay focus sa road. So isang pagkakamali po, madadamay tayo, no? So it should be, kailangan organized tayo when it comes to our finances. At isang pagiging organized, you should be protected. Yung income mo ay kailangan protektado yan. So, yung dream family mo will be there, secured sila, and you can have a normal family. Huwag na po nating intayin na dumanas tayo. So, yung pinaka-foundation will be hindi maganda. So, yung future natin will be hindi rin maganda. So, i-avoid po natin yon. Ikaw ba ay, ayan na, sino po ba may mga anak na dyan, mag-asawa, couple na may mga children, sino po ba? Meron po ba tayong, okay, si Azinit, okay, si Joanne, si Jonalyn, si Dante, nako, ang dami. So you have to check po mamaya after the session or pagkatapos ko dun sa presentation ko, I want you to check, guys, if you have a full coverage. Ang sinasabi po nating coverage, doon sa mga benefits na ipakikita ko sa inyo. Kasi that will be a full coverage na kung anumang senaryo yung ating pagdaanan, you have antimano, meron kayong cash on hand. That is very important po. Ano po? Cash on hand is very important. Okay. Kailangan iniisip na natin ang future ng ating mga anak. Sabi ko mga po kanina, tayo ang pundasyon ng ating pamamahay. So tayo yung provider. Ang dapat inuuna, na dapat protektado, ay tayo kasi tayo yung nagpo-provide para sa kanila. Okay, sa isang mag-asawa, kung kayo ay parehong sumasahod, if something happen, yung unfortunate scenarios, no, na nag-occurs, definitely, okay, let's say health problem. Definitely, yung income po will be affected, no? So the budget will be affected as well. Yung expenses will be affected. Yung surplus will be affected. Yung cash flow will be affected. So kailangan po nating tingnan mabuti iyan. If we love our family, our children, we have to apply the what kind of love? Unconditional love. Okay? Meron tayong mga hindi nakikita na dapat na nating pinag-iisipan. Advance dapat tayo dahil tayo yung nagpo-provide ng future para sa kanila. Ay, nako, salamat po. At okay, yung wealthy people ba ay kailangan ng insurance? Eh, mayaman naman ako, hindi ko na kailangan ng insurance, no? I have lots of investment. May mansion ako, no? I am earning a good one. I have cash. I have, okay. Ang mayaman, definitely walang mga cash yan kasi ang cash niya nasa negosyo. I have gold, so mayaman ako. Okay? Kaya lang,
if something happen, yung bang cash or yung halimbawa ang inuna natin, let's say mayaman tayo, may mga properties tayo, may mga houses tayo, no? Wala po akong hindi po masama yan na mag-invest tayo. Kumbaga, bumili tayo ng mga bahay. Kaya lang, we have to open our mind. Ito po ay maging open, maging malinaw sa atin na itong mga properties pala na ito, if something happened to our health, kung ano man yung nabili nyo ngayon, let's say, ang example lang po, no, ang house and lot or condos, nabili ng 3 million, okay? If something happened to the health at wala kayong cash, ililiquid nyo yan eh. Anumang properties na meron kayo ngayon, ililiquid nyo yan for you to be able na makakomply kung ano yung pangangailangan treatment. Kasi pag nasasaktan na po tayo, yung pain, hindi na po natin kayang tiisin yan. Ano? Gagawa tayo ng paraan to ease the pain. Kesa sa manghiram, manghingi, no? Ibebenta natin yan. And then if you bought your property like ang value niyan ay 5 million, isa-sell nyo yan, ibebenta nyo yan hanggang 2 million, maging liquid lang immediately just for you to go for that treatment, no? Para ma-ease yung pain, para humaba ang buhay. So, ang wealthy people po ba ay kailangan ng insurance? Pakisagot lang po ako, kailangan po ba ng mayayaman? Kung kayo po ay may mga properties dyan, ano, at wala pang insurance. That is why we need to have a good or proper financial planning. So, yun po ang kailangan. Maya po, titingnan ko kung may mga questions. Hindi po ako nakakakita ng mga questions, no? So, mamaya po yung mga comment nyo, kung meron man akong kailangan i-elaborate pa, ay let me know po. Kung meron kayong hindi nagugulahan, just send us message po. If that occur, ito pa po isa, no? That's why we need insurance. If that occur, are those assets protected against estate tax? May value po yan, especially tayong mga Pilipino. Sa Pilipinas, kung gaano kalaki ang kayamanan nyo, babayaran nyo po ng tax yan. Have you heard about the story ni Dolphy, ni Helen Bella, na mayaman sila, they did not protect their wealth ng insurance. So, ang nangyari po niyan, nung mamatay sila, hindi ma-transfer ang kanilang pamana doon sa mga pamamanahan nila. Dahil they have to pay, yung mga pamamanahan, they have to pay estate tax. Yung value ng kayamanan ng magpapamana, kailangan nilang bayaran pa. I think 25% of the value, kailangan nilang bayaran sa gobyerno before the wealth will transfer to them. No? So, yung pong mga scenario na yon. So, it will be, proven and supported po ng mga pangyayari na. So, i-avoid po natin yan. Kung ikaw ay mayaman, ngayon pa lang po ay iayos mo na yung kayamanan mo. Okay. And eto, relate po ako dito. Single parents ka ba? Ako po'y single mom, nung ako po'y nag-umpisang magmaneho, talaga pong kahit na ako'y may fully coverage sa kumpanya, ay kumuha po ako ng sarili kong insurance. Why? If you have a coverage company, maniwala po kayo sa akin na binibigay na coverage or insurance ng kumpanya nyo, ang pinoproteksyonan niyang una ay yung company, hindi po kayo o hindi po ang family. If in case of, let's say, death, ano man yung, kung meron kayong mga liabilities muna sa labas, they have to clear out that one. And then kung ano man yung matira, yun ang mapupunta dun sa mga naiwan nyo. That's why, kumuha ako ng sarili kong coverage. Mamatay man ako, halimbawa, on the spot, namatay ako sa aksidente, yung anak ko pong nag-aaral nung panahon na yon na I think yung anak ko noon ay nung mag-umpisa ako, nung kumuha ako ng insurance ay nasa high school pa lang. And then na-imagine ko, kung mamatay ako, na-imagine ko nagtitinda ng mani yung anak ko para makapagpatuloy lang, para hindi ma-interrupt yung pag-aaral niya. So, what I did, I took my own policy. At least, kung mamatay man ako dun sa oras na iyon, yung schooling, yung future ng anak ko ay hindi ma-interrupt. Kumbaga, hindi na siya mag-iintay. Directly, the money will go to her para i-continue niya kung ano man yung
ginagawa niya o yung pag-aaral niya. So, yun po. If you are single parent, you have to think about it also. So, you really need insurance. Ito pa po yung isang stage sa atin. Ano? Yung bang, ano ba tawag dito? Provider of the family or breadwinner. Yung bang, may mga extended family, yung hindi lang yung direct family. Ang direct family po, kung ikaw ay may asawa at may anak, yan po yung yung direct family mo. Yun yung sa isip ng insurance. Ngayon, syempre, i-consider natin yung ating parents, no? But you have brothers and sisters, ano po? You have yung mga cousins, no? Yung extended family. So, kung ano man yung pinoprovide mo, kailangan din yan na maproteksyonan kasi kawawa naman sila kung ikaw ay nagpapaaral din. Ano po? So, kailangan po ng insurance, lalo na kung ikaw ang inaasahan lang ng komunidad ng iyong pamilya. Okay, moving forward tayo. But still, bakit nga po ba tayo ay hesitant pa rin kumuha ng insurance? Kahit na alam nating napaka-importante ng insurance. Can I see answer there? Pwede po ba tayong makakita ng sagot kung bakit kailangan natin ng insurance? Or bakit tayo hesitant pa rin kumuha ng insurance? Although alam natin na importante ang insurance, pero nag-hesitate pa rin tayo to get one? Can I see an answer? Bakit po ba? Okay, so meron tayong insurance lahat. That is why hindi tayo nag-hesitate kumuha ng insurance. All we have to do is to understand insurance, no? Yung proper understanding sa insurance. Ngayon, noon, kaya daw merong mga tao pa rin na nag-hesitate na kumuha ng insurance is just because noon kasi, pag walang namatay, walang claim. Okay? Sasabihin, ay, ba't ako kukuha ng insurance? Eh, pag namatay ako, tsaka lang makiklaim yung pera. Eh, paano ko ikapakikinabangan yan? Okay? Pero ngayon po kasi, ang insurance ay hybrid na. Meron tayong tinatawag na hybrid insurance na hindi lang patay or hindi lang death ang pinag-uusapan. Kung hindi, meron na rin tayong sinasabing living benefit. Okay. Marami daw question. So, entertainin po natin yan. Ano po? Pagbibigyan niyo lang po ako ng pagkakataon na tapusin yung presentation. Then we will take care of all questions. Okay. Now, tanong lang po kayo. Living benefits. Ito po yung mga living benefits. Yung terminal case. O yung mga terminal cases. Ano po ba yung terminal cases? Halimbawa, sinabi ng doktor. Okay? Sinabi ng doktor na you have to enjoy your life kasi hindi ka na matapos ng 1 taon ay kukunin ka na, Lord. So, yung pong life cover mo, pwede mo nang i-claim. Ito po, you have to understand the benefits na ini-explain ko. You have to check your policy if you have this kind of benefits. We are expat. Tayo po ay nandito, international, we can get insurance. So, ang dinidiscuss ko po dito ay hindi nyo makukuha kung saan-saan. Dito nyo po makukuha. So, you have to check your insurance policy po. No? Terminal cases. If nagkaroon ka, sinabi ng doktor, may taning na ang 1 tao, yung life cover mo, pwede mo nang i-claim. Okay po. Or hindi na pwedeng ma-cure yan. So, may taning na nga yan. Imposible na. So, pwede mo nang i-claim yung life cover. Critical illness. Ayan po. Ang mga major illnesses ay cancers, yung heart issue, yung may mga cases tayo ng kidney. Currently, I have one claim ng kliyente, yung kidney transplant po. No? So, luckily, sabihin man natin na nagdaan siya dun sa financial constraint kasi nga, kailangan ng napakaraming treatment and then kailangan ng maraming pera dahil nga magta-transplant siya. So, donor pa lang, kailangan ng kumuha, may pera na siyang kailangang i-produce, no? Dahil dun sa donor. So, ang nangyari po is na-replace naman lahat, whatever yung expenses na ginamit niya just because she have a good insurance. And critical illness is one good coverage po. So, we have to have this one. If you have insurance policy po, please check if you have this
critical illness if you have this coverage. Okay. May tanong, so saan pong okay, later, sasagutin ko na lang po. Okay, meron pong isang new benefits pa na meron free children's critical illness. Ito po yung extended, whatever critical illness that you have, extended po iyon dun sa anak, no? So yung children's critical illness po, so pag sinabing children's critical illness, it will be covered from age 0 to 17 years old po. So, yun po. Sandali lang, Ernest, ha? Let me finish the presentation. Permanent total disability po, ito po yung benefits na if in case of accident or illnesses, meron po tayong tinatawag na 3 acts, walk, talk, sight. Example, ang trabaho mo po ay call center agent and because of accident, naapektuhan yung pagsasalita. So, hindi ka na makapag-talk na mabuti, no? At apektado na ang iyong trabaho. It means apektado na ang iyong sahod. So, meaning, permanent total disability will be there to support you. So, yung cover nyo po ng money, you can claim. And waiver of premium. Usually po sa mga policy, magkadikit lagi itong waiver of premium at saka yung permanent total disability. Why? Kung ang policy nyo po ay you have fixed term of payment like 10 years to pay ang iyong policy. And then ika-second year, example lang po, ika-second year nagkaroon kayo ng PPD. So ang permanent total disability po, totally hindi na kayo makakapagtrabaho. So yung remaining 8 years po, i-waive yan. Kaya waiver of premium. Ang mangyayari, paid in full po yung policy nyo. Ano po ibig sabihin yan? Paid in full meaning, nakuha nyo na yung permanent total disability nyo, yung remaining term will be paid in full, so yung other benefits will be active. Ano po, aktibo po yung other benefits. Ano pa ba yung ibang benefits? So isa ko na pong na-discuss yung critical illness. And then, this one matter most nowadays. Ngayong COVID-19, itong hospitalization benefit, hindi po kaila sa atin. Okay, the medical insurance coverage, bakit walang dun sa types of insurance na sinabi mo kanina? Okay, bakit walang medical insurance doon? Medical insurance is very important nowadays. Okay, mandatory ng government yan. Anong part doon sa types of insurance mo ika-categorize o kakategory yung medical insurance na mandatory ng government. Ngayon, ang medical insurance po is renewable yearly. So, that insurance will reflect doon sa term insurance. Kasi po renewable siya. Okay? Ngayon, hospitalization benefit po ay if you have medical insurance, which is very important ngayon, pero ang medical insurance po ay i-cover lahat ng expenses mo within the hospital. Bakit ko po sinabi na napaka-importante ngayon itong benefit na ito? Ang na-COVID-19 po ay hindi iyan nag-i-stay lang sa ospital ng days. 3 days, 4 days, 5 days, no? Especially ng mga unang araw po ng COVID-19, yung mga infected person, they have to stay in the hospital 5 days, a week, a month, no? Just to get the treatment hanggat hindi nag-negative yan, hindi sila palalabasin. So, ano po yung trabaho ng benefits na ito? Ang isang nai-infect po ay nai-stress yan kasi alam niya na paglabas niya wala siyang pera. If a person na na-infect na ospital ay mayroong ganitong benepisyo, paglabas niya, meron siyang money na makiklaim, no? So, which is cash, which is very important kasi iyan yung sasagot doon sa mga kailangan mo, okay? Sa labas, allowance, bills, no? So, napaka-importante po niyang hospitalization benefit na iyan. Dismemberment po is benefit is a kind of benefits na if in case of accident lang, may dala-dalawa po tayo sa katawan. If in case of accident, nawala ng isang kamay o ng isang paa ang isang kabayan and then the work will be affected as well. So pwede na po niyang i-claim ang dismemberment benefit na yan. Okay.
What else? Okay, isang benepisyo pa po na napaka-importante ay yung medical second opinion. Pag na-diagnose ang isang kliyente, okay, sinasabi po yan ng doktor na you have to go for second opinion. No po, mag-ask ka or mag-look ka ng second opinion. And this medical second opinion is very important kasi nandun na sa policy, all you have to do is to claim for medical second opinion. So, i-cover na lahat ng expenses ng medical second opinion mo. So, extra tipid din po yan dun sa makaklaim, whatever it is. Kasi, di ka na mag-spend ng money for your medical second opinion. So, nakalagay din po yan sa policy. And the cash value. Okay. Isa po ito dun sa characteristic ng isang policy na may cash value. Lahatin nyo na po ang insurance. If you have sinabi sa inyo ng inyong consultant na merong in general po na ikaw ay may cash value at iyan ay insurance po in real sense of insurance. Pag sinabi po nating real sense ng insurance, yung talagang insurance po, the most important there is your protection, your life insurance, your health insurance, or yung living benefits, no? Whatever amount na makita dyan, yung cash value na sinasabi dyan, kaya ito, ini-explain ko ito sa mga kliyente ko na ito, characteristic na kailangan mong malaman. But I am not advising you because you're taking a policy which is life insurance. Hindi mo, pwede mong kuhanin, but it will reflect to your life cover. Okay? So, alin po ang maaapektuhan dyan? Sa ibang insurance, life cover and term of coverage, no? Yung benefits at yung coverage. Sustainability ng coverage po ang tinutukoy ko. So yung cash value, although this is very important also kasi habang nagbabayad kayo at wala kayong nasa-save na iba, wala kayong investment, and if in case of emergency na talagang kailangan nyo ng pera, yung policy nyo po ay makaka-suporta sa inyo. But again, if you will use only yung money para ipang travel lang, wag na po kasi you have the protection policy. Okay? But cash value is very important also because it will support you. And you can treat the cash value after the term. Kung ayaw nyo talaga ng insurance, it's your call, no? Kung ayaw nyo ng insurance, whatever amount after the term na makita nyo doon, pwede nyo kuhanin. But the guaranteed benefits will be mawawala na siya. Okay? Ito naman po yung mga ito po yung mga living benefits. Critical illness, terminal case, children's critical illness, permanent total disability, waiver of premium, hospitalization benefit, and we will move on to dismemberment, included to the living benefits, medical second opinion. Dami, no? Living benefits and the cash value. Okay, I have to rush na po. So, death benefit, of course, insurance po yung pinag-uusapan natin, so may life cover yon. Yan. So, yung cover na if in case of death, yan po yung makakasupport dun sa family nyo, sa future ng family. Okay? And also, fixed term of income, these benefits serve as pension po. Bukod doon sa life cover, meron pang pension amount, which is very important, yung maiiwan nyo. So, aside dun sa lump sum na nakuha na niya, makaka-receive pa yung maiiwan ng pension. Yun po ang fixed term income. Kaya sabi ko po dito, it serves as pension fund. Airplane coverage, death benefit din po ito. If in case of accident sa plane, whatever yung life cover, double yung makukuha ng beneficiaries. Okay, na-accidente sa plane. And additional accidental death, okay. Ang additional accidental death benefit po dito is additional to the life cover, dun sa life coverage nyo, if in case na namatay ang kliyente sa aksidente. Sa ibang policy po, especially sa Philippines, no, pag kumuha kayo, this is very important also. You have to note down this. Pag kumuha kayo ng policy or ng insurance sa Pilipinas at hindi stated ang accidental death benefit at namatay sa aksidente ang kliyente, walang claim. So this is experience na po, no, ng isang tao na lumapit sa atin and ask advice what they have to do. Kaya lang,
advice namin, you have to look for your terms and conditions. Good thing that we have this pinlit na. So nagagabayan po namin kayo kung ano ba talaga yung dapat yung i-check doon sa policy nyo. Terms and condition is very important kasi yung mga nakakausap nyo, minsan nate-tailored yan just for them to get the business or for them to give you the insurance. No? So importante po na nagbabasa tayo, nagsasaliksik tayo, tinitingnan natin kung ano yung binabayaran natin. So again, additional accidental death benefit, here it will be added to your life cover. Pag namatay sa aksidente, ang isang kliyente, accidental death benefit plus life cover. So if you don't have additional or accidental death benefit at namatay sa aksidente, ang isang tao, life cover will be there kahit na sa aksidente namatay. So that is clear. That is clear po ba? Pwede po ba ako makakita ng thumbs up or wave? Thank you, Azini. Thank you, Erwin. Thank you, thank you, thank you, thank you, guys. Thank you. Okay. So death benefits are life cover, fixed term income, airplane cover, additional accidental death benefit. So iyan po yung mga death benefit natin. So maraming, alam ko maraming, sabi ni President Duterte or maraming bumoto, no? Binoto natin si President Duterte and he was motivating us or inspiring us to change, which is very important, but change cannot do with him alone. The change should be done by us. Kailangan po nating palitan yung ating mindset. Kung ikaw ay meron ng insurance, you have to check your insurance, what kind of insurance that you have. Importante po yung mga binabayaran natin ay kilala natin. Okay? So, ang life po, life journey that starts and ends with the family. I hope you agree in this. Ang pamilya po ay napaka-importante. And why we're here as expat is to earn for our family. No po? So nag-i-start tayo doon sa Pilipinas sa pamilya natin. Nag-e-end up tayo dito para sa pamilya pa rin natin. So we have to check kung tayo ay nasa tamang perspektibo ng buhay when it comes to our finances. Again, sinasabi ko nga po, we have to have the good and proper financial planning. At napaka-importante po ng foundation. Okay, sample illustration po, if you will ask insurance or if you will ask how much na kailangan nyong bayaran if you want to get insurance, ito po is idea lang. Age 25, 35, and 45. And then, the benefit ay ito. And then, the premium will be this one. If you are age 25 in 10 years term of payment, this will be your premium, 552. And age 35, check na lang po yung mga benefits, no? Kasi meron pa tayong mga speaker na susunod. And then, ito po yung iyong magiging premium monthly. And if you are age 45, this will be your premium. So the more na tumatanda po tayo, the more na tumataas ang premium, lumiliit po ang ating benepisyo. Yan po ang mensahe ng insurance. So if you are young now, take insurance na. Sabi nga, bite the bullet. Eka nga, no? Na challenge nyo po yung sarili nyo. It's good para sa in your own benefits po. And comparison po tayo, if you have watching from the Philippines, please check po, the benefit will be like this, okay? Yung insurance po sa Pilipinas, paki-check po kung alin ang mas mahal. And if you are expat watching from Dubai, paki-check nyo po because people are, marami tayong investment advocate, no, na sinasabi you have to take, yung mga nanggagaling sa Pilipinas, they are doing seminars here and sinasabi nila na you have to take insurance here, yung international coverage. Why? Because mas mahal po eh. If you are taking premium term of 10 years and this is only life cover, okay, policy sa Pilipinas, ang cover mo life ay 1 million, you have critical illness of 500,000, and then permanent, wala. Hospitalization, wala. Waiver of premium is applicable. Family income, ito po yung fixed term income. Wala. And then accidental death benefit, okay?
Ang premium nyo po ay 4,836.25 monthly. So dito po sa Pilipinas, if you will get insurance, ang magiging cover mo the same term, and aside po natin the same age ito, you will get coverage of 5.8 million life cover, and then critical illness of 4 million, and then PTD ay meron po kayong 3.6 million or 3,600. Oo nga, permanent total disability 3.6, and then you have hospitalization of 14,000 per week. Waiver of premium is applicable at pension 576, 576,000 per year, and okay. And airplane cover will be there. So, tingnan nyo po yung line-up ng benefits against sa premium na 6,907.68. Dito po ay 4,000. Yung difference po ng benefits and difference ng premium will be 2,071 pesos. Pero tingnan nyo naman po yung difference ng benefits. And isa pa po na gusto ko sana i-request sa inyo na i-check nyo, which is very important, is yung coverage ng critical illness. How long, no? Gano kahaba ang coverage ng critical illness, which is very, very important. At the age of, let's say, 60, 65, that is, iyan na po yung mga risk stage na napakahirap kumuha ng coverage, no? So the critical illness is very important. Okay, process of claim. Kailangan pong kilala nyo yung nagbigay sa inyo ng insurance. So, all the contact details, you should know. Okay? And office address, definitely. Ayan po yung mga process of claim. You should have these details. And then, copy of policy. Sa amin po, hindi na namin masyadong kinukuha yung policy. Kailangan lang po namin na yung report if in case of claim. Okay? So, kung iyan ay death certificate. Kung iyan ay sickness, medical report. Okay? So, iyan po. And things to consider in getting insurance. Stability of company is very important po. Kung gaano na siya katagal sa market. No? Yung claim ratio. Yung claim history, kung ilang percent yung nasa-settle niya sa mga claims niya. Okay. Claim process, baka naman po nakaka-claim nga, napakatagal naman na magbigay ng claim. So you have to check po. Isa yan sa stability. If the company is regulated by Insurance Commission, okay, dito po ay Insurance Authority. Sa atin sa Pilipinas ay Insurance Commission. Napaka-importante niyan. Hindi ko na po masyadong i-elaborate. If you want to message me regarding this in detail, I can explain you why importante po na regulated sila ng Insurance Commission or Insurance Authority. Kasi mahalaga po yan. If you cannot check the legality, the legitimacy of one insurance company, itong commission po or authority na ito, agency na ito ang mag-check sa kanila. So it's very important po kung regulated sila niyang mga agencies na iyan. Okay. Case study, siguro po gusto kong i-address na this is, okay, dalian ko lang, no? Ito po, case study, nurse sa hospital, nurse siya, nagkaroon siya ng claim. So, makikita niyo po yung story niya. So, meron siyang na-trigger yung heart problem niya, buntis siya, pero kumbaga, kinonsider na naibigay sa kanya yung mga claims, no? Critical illness and hospitalization benefit. Ito naman po ay nagsulat sa wall ko. Siya ay isang physical fitness advocate, 34 years old. Meron siyang anak na isa. And then, healthy lifestyle, healthy living, healthy food, healthy all, no? But after taking policy, after 6 months, nag-claim siya because of leukemia. And then after 6 months of having treatment, nag-pass away po. So the family is secured because of yung death claim and the family income benefits, which is yung pension. Okay?
And yung pong pinapakita ko sa inyo ay mga klase na ng claim. So whatever na structure ng insurance na ibinigay ko sa inyo is supported na po iyan ng mga claim. So hindi nyo na po sasabihin na story lang yung mga sinabi ko or characteristic lang, but it is supported na po ng mga claim history. So ito pong isa na to is, ano po ito? Kumbaga, buhay siya, umalis siya ng Dubai, pagdating sa Pilipinas, nangailangan siya ng pera, yung kinailangan niyang fund ay ikinlaim niya, no? Sinurrender niya yung policy. So may nakuha po siyang money. So yun po yung support doon sa sinasabi ko na sa cash value. And then, okay, yun na po yun. So hindi ko na patatagalin ito. Okay, so ito po yung financial house. Ito po yung sinasabi ko that if you are husband and wife, kayo po yung poste ng iyong tahanan. Ano? So kung sa isang normal na pamamahay, may mga mortgages dyan, if you have critical illness, disability, life cover protection, no? Yan po yung foundation. And then if something happen, kung wala ka nito, ito po kasi ano to, software sana, kaya lang hindi ko na mapakita. Kung wala ka nitong critical illness, so wala kang claim at tamaan ka ng critical illness, the whole household will be magkukulap siya. So yun lang po yung pinakasimpleng illustration if you don't have proper policy or proper insurance policy. So my message will be, yung sinasabi ko po kaninang check-up, you have to check if you have proper financial or if you have proper policy, no? Mag-check na po tayo. I want to address po yung mga questions. So sabi ni, saan ba ako mag-umpisa, Jeddah? Doon sa mga question. Dami! Okay, siguro, ano to? Okay. Sandali lang po, saan yung mga question? Highly recommended po. Okay. Si Erwin, what do you highly recommended po na insurance policy? Okay, what do you mean? It has a lot of, syempre, ang i-recommenda ko yung may full package, no? Yung may full protection. So, yung policy, you have to check kung ano yung mga policy na dapat ay covered ka in full. If you have idea pa, kung gusto mo magkaroon ng consultancy, you can connect sa Philippine Consulate so they can direct you to the proper channel. Insurance is very important. Thank you, Lyndon. Christine, hello, wala pa po. That's why I am here. Okay, thank you, Christine. You can connect to Jeddah. So we will see, we can talk about it, or you can message me. You can ask my contact details to Jeddah or to our consulate. No? Okay, what else? Still needed even rich. Oh, yes. Yes, lahat kailangan ng insurance too. Yes, they need. Paano, ma'am, from Agustina Biernes, paano, ma'am, kami na maliit lang ang sahod, magkasya lang sa family namin, walang matira para isa insurance? Meron po bang mga akma na insurance para sa aming klase ng tao? Yes, kabayan. Don't worry, in the proper allocation of your income, whatever it is, kung gaano man yung kalaki, the most important, and lagi ko pong sinasabi, ay yung commitment lang ng isang tao, kung ano yung ginagawa mo. If you are, your mind is really conditioned na talagang kailangan mo ito, kailangan mo po talaga move on or step forward, no? Para dun sa goal mo. Kailangan lang natin ng proper, no? Yung ilagay lang natin sa tama. The product will be there. Magkakaroon ka ng tamang product na para sa iyo na akma kung magkano yung budget na ilalaan mo para sa iyong protection plan or sa protection sa family mo. So, how insurance will help with the estate tax? Pag namatay po ang isang tao at may insurance, insurance will take over or will take care of the tax. So, yung pong insurance ang babayad ng tax. So, yung wealth, walang problema, ay, so,
ang proper pagkuha po kasi ng insurance, ini-evaluate yan. Parang ina-add kung magkano yung value, pina-find out kung magkano yung value ng kayamanan, no, or properties. Whatever the value, yun po ang dapat na kino-cover ng insurance. Kaya pag namatay ang isang tao, nababayaran yung estate tax kung magkano man yung ipinapatong ng gobyerno. So, yun po. And then, ano pa? Budget constraint. Nako, financial planning po ang kailangan. Magpatuloy lang po kayo dito. Pwede po bang makakuha ng insurance, minor, anong klaseng insurance po? Usually po, no, ang entry age is 18 years old. Okay? Meron tayong mga insurance companies na nagbibigay ng lower than that, but we have to talk about it po. Just connect to JEDA po or sa ating consulate for you to be guided properly. Okay? Amount of income. Okay, no problem po dyan. We will check how can insurance beat inflation po. 1 million today po won't be the same 1 million after those years. Insurance, yes, totoo po yung sinasabi mo. So whatever, kaya nga po as financial advisor, may mga evaluation tayong ginagawa, may mga reviews na ginagawa kung ang value ng isang tao ay tumataas. Tama po yan. If you will hear my co-mentor, Lyndon Magsino, no? Pag narinig niyo po siyang nag-talk about the insurance and how yung value ng isang tao ay tumataas, you can get the full idea kung paano kayo magkakaroon ng tamang ideya kung paano kumuha ng insurance. But it will be covered po. Huwag po kayong mag-alala sa inflation because it will be reviewed, no? Through dun sa mga evaluation. Mabibit po yan dahil nagre-review. Magkano yung value ng isang tao, yung sinasahod niya, dapat yun ang kinukuhanan niya ng cover. Okay, what else? Yung cash value or surrender value after 10 years of payment, after 10 years of gagamitin daw po for another 20 years to sustain the insurance. Bakit po gagamitin yung cash value to sustain? Samantalang sa contract 10 years to pay lang siya. Okay, ito po kasi yung focus, kaya nga, yung focus ng cash value, no, yung Part B. Yung Part A is the life insurance or the guaranteed benefits and the Part B will be the cash value. Ang focus po nitong value na ito, kasi hindi na kayo nagbabayad after 10 years, yung sustainability po ng coverage. Kaya nga may part, no, yung money nyo po doon kasi ang life insurance po ay kung ano man yung benefits, no, ay mayroong charges po yan. Okay? Kumbaga sa kotse, hindi tatakbo yan ng walang gasolina. At ang gasolina nanggagaling dun sa pot na yon, dun sa pot B na yon. If you need kabayan, Dante, okay, if you want, kasi meron pa tayong mga speaker na susunod, I cannot elaborate. If you want to chat with me, if you can connect to JEDA and ask my contact, or you can shoot an email, may email address kami sa iyo, and then i-answer kita line by line. Walang ano yan. Maki-clear out natin yan. Ganun talaga. Insurance is, all insurance, ganun yan. Walang excuse. Jeda, ang daming tanong. Paano ba to? Thanks for my answer noted. Kaya nagtiis po ang co-op aming municipality. Okay. Pwede po ba kunin ng bangko yung insurance claim if you still have a loan when you die? Kung beneficiary niyo po ang bangko, talagang kukunin ng bangko yung money na inallocate niyo sa kanila. Kasi beneficiary niyo po siya eh. Meron dokumento yan ng mga pinipilapan. Ang SSS po ba ay good enough na din lalo? Okay, mamaya po, wala pong masama na mag-SSS, magpag-ibig. Ini-encourage din po namin kayo na mag-SSS, magpag-ibig. Kasi iyan po ay investment din para sa sarili nyo na something that you can count on pagdating ng retirement nyo. No? Pagdating ng pangailangan, lahat po ng investment niya na magsusupport sa inyo, wala pong masama. So SSS, mag-active po kayo ng SSS, kumuha kayo ng investment sa pag-ibig. Wala pong ano yan. Good po yan. Ano pong pinagkaiba ng insurance ng PhilHealth, Pag-ibig, SSS Company Insurance and Investment Insurance, mga private insurance companies. Malaki po ang pagkakaiba niyan. So we can talk about it
just send us your contact details. I'll contact you. I can explain to you one by one. Arson, okay? Please, mag-connect ka sa amin. And then, but listen first dun sa SSS and Pag-ibig, and then we can interact. Afford budget po SS premium but not enough to buy sa separate insurance premium. It's a start po. Walang masama dyan. At least you have SSS, you have Pag-ibig. Okay po. So, di ko alam kung may nalaktawan pa ako. Ang dami-dami po kasi. So, sana kung meron pa pong tanong, mag-chat lang po kayo and then I'll try to, kung paano, kung Arson, okay. Arson, sinabi ko na to kanina na send us an email or we can interact, no? Okay, so yun lamang po. Kanina po ay hindi ako nakapagpasalamat sa ating Philippine Consulate General, sa ating Vice Consul Bet Ramos, sa ating Congen. Maraming salamat po dun sa platform na ito to reach out our kababayan, to teach them this kind of investment, mga investment and yung financial planning for free. Maraming salamat po sa inyo. So maraming salamat po. Can I turn it over to Jeddah? Thank you all. Our second speaker is a registered capital market professional and a licensed certified investment solicitor since 2017. She is also a certified AML specialist and associate financial planner with RFA Philippines. Cherry brings with her more than 14 years of her banking experience. Currently working as an assistant vice president for a Swiss private bank based at the Dubai International Financial Center. May we request Ms. Cherry de la Cruz to brief us all on investment through private institution, particularly on matters relating to money markets and capital markets. Okay, so good afternoon, everyone. I hope you can hear me well. So to everyone who is viewing us through Zoom and Facebook, I hope you are keeping safe and well. And para po dun sa mga OFWs, I hope safe din po ang families ninyo sa Pilipinas. And to our Muslim brothers and sisters, I wish you all Eid Mubarak po. So salamat po dun sa pag-spend niyo ng time sa amin kahit na po medyo long weekend tayo. Alam ko karamihan ng mga kabayan natin ngayon is nagse-celebrate ng Eid. Okay? So para umpisahan po natin yung discussion, gusto ko lang po muna kayong kamustahin. Ngayon po, sige po, bubuksan ko po muna yung presentation ko. Sandali lang po. Okay. Okay. Check ko lang po kung nakikita na yung screen ko. Okay. Okay, so game. So today po, ang aking topic is the investment options for not only overseas Filipinos, pero Filipinos in general. Okay? So kakamustahin ko na po kayo. Mag-survey po muna tayo. Ngayon po, since nasa kalagitnaan tayo ng health and financial crisis, gusto ko pong malaman ano po ang epekto ng COVID-19 pandemic sa estado ng inyong mga pamumuhay. So mag-survey po tayo. I hope you participate. Kung nakinig po kayo kanina sa house rules natin, isa sa mga requirement para makakuha kayo ng e-certificate is kailangan nyo pong mag-participate sa survey. So huwag kayo mag-alala. Anonymous naman po yan.
Okay, so check ko po muna. Oh, very interesting. Okay. Miss Jeda, pwede pong pa-help kung paano i-share dun sa viewers natin yung result? Okay. So, ayan po. Sa survey natin, may isa lang na nagsabi na gumanda yung pamumuhay niya ngayong COVID. Tapos, karamihan po, majority, 53%, nagsabi na mas humirap yung pamumuhay nila. Yung iba naman po, 41%, okay, at least 41%, medyo mataas din. Nagsabi na walang nagbago sa kalagayan nila. Okay. So, makikita po natin medyo malaki po talaga yung effect sa pamumuhay nating mga Pilipinas ng pandemic. And it's a global pandemic, so I'm sure hindi lang po sa atin. All over yan. Okay, so let's move on. So sa Pilipinas, kung alam po ninyo yung SWS, okay, yan. Yung Social Weather Station, meron din silang same survey na kinonduct. And ito po yung lumabas dun sa survey nila. 6% lang po sa survey nila ang nagsabi na gumanda ang kanilang pamumuhay. Karamihan, 83% talagang sinabi nila na lalong naghirap yung pamumuhay nila. So this survey, ginawa nila nung May. So nung time na yun, medyo mataas pa rin yung fear sa mga tao. Kaya ganyan. Pero for sure ngayon, kahit paano, nakapag-adjust and nakapag-adapt na tayong mga Pilipino. Right? So, sige po. Let's move on. Statistics po muna tayo. Few numbers. I hope nakikita niyo yung slide ko. Okay? So, meron tayong figures about the investment and savings habit ng Filipinos. So, merong 4 na figures, 75%, 3%, only 1 out of 10, only 8 out of 10. So isa-isahin po natin yan. So yung una is 75%. 75% daw po ng adult Filipinos do not have any form of investment. So saan ba galing tong figures na to? Every year, I guess this figure was 2019, so very recent yan. Nag-conduct ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng survey para aralin yung financial inclusion survey, para aralin kung paano ang savings and investment habits ng Pinoy. So ito yung lumabas. 75% daw po, walang kahit anong sort of investment. So 25% lang yung nag-i-invest. And out of that 25% na merong mga investment, 88% po doon, mga investment na tied sa kanilang trabaho. So yung mandatory ng government, SSS and Pag-ibig. And then 3% lang daw ng Filipinos yung nag-i-invest sa stocks, bonds, and funds. So ano pong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, sa ating mga Pilipino, marami pa rin po talaga ang hindi naghahanda, nagpe-prepare sa retirement or sa emergencies. So medyo maliit po yung figures na nag-i-invest sa paper assets. So hopefully, kaya po tayo may mga ganitong programa. Sana po, after nito, may matutunan kayo and ma-improve natin yung 3% na yan. Okay? Next. 1 out of 10 OFWs is financially broke. So ito naman is a study from SEDP, a microfinance non-government organization. Noong 2011, nag-survey sila and yan yung lumabas sa survey nila. 1 out of 10 daw financially broke. And 8 out of 10 OFWs na bumabalik sa Pilipinas have no savings. So, medyo nakaka-alarma lang tong figures na to. Pero ito, pre-COVID pa to So, 2011, medyo matagal na siya. Pero recently, marami pong mga Pilipinos din ang umuwi ng Pilipinas. And karamihan po doon, hindi po talaga nakaplano na uuwi sila. So, kung COVID time po, baka medyo mas mataas pa dyan sa 8 out of 10. Okay, so mag-survey po tayo ulit. Gusto ko lang pong makita. Sandali lang po launch natin yung second poll. Okay, so during this pandemic, gusto ko pong malaman how much stress does the COVID-19 crisis cause in your life right now? So, great stress ba? Or much stress? Or no stress at all? Okay, so let's end the poll. Tingnan natin yung results. Okay,
So 31% nagsabi na great stress at 15% yung much stress. So alam niyo po, interesting no? Wala talaga nagsabi na hindi sila nakafeel ng kahit anong stress. Okay. So i-close po natin yung result. Let's move on. So yung SWS again, nag-survey din po sila. Yan yung lumabas sa survey nila. Same survey, same type of questions. 9 out of 10 Filipinos are stressed with the coronavirus pandemic. So medyo similar po sa sagot natin. Sa kanila, ang lumabas, 55% yung great stress. And then 34% yung much stress. Tapos nasa 11% lang yung less stress or no stress at all. O, di ba? So medyo similar talaga. Lahat tayo medyo na-shake talaga ng tong pandemic na to. Okay? So let's check more figures in the news. Ayan. Hindi ko alam mo nakita niyo tong article na to. Philippine OFWs crisis. More than 700,000 can lose their jobs by year end because of the virus. So, yan naman pala, Chari. Napaka-stressful. We're in the middle of a crisis. Nasa kagilagitnaan tayo ng financial crisis. Why would you want to talk about investments right now? Baka hindi siya relevant. Well, I tell you po, it is very relevant. For me, personally, it is very relevant. And I think for us, wala pong nagsabi, di ba, na hindi siya na-stress ng COVID. So, para po dun sa mga hindi ganoon ka na-stress as well, maybe it's an affirmation na tama po yung ginagawa niya dati. Pero, for many of us, I'm sure this is a wake-up call. Diba? Because yung figures na nakita natin kanina, it just shows na hindi tayo financially prepared. So, maybe, right now, it is a good time to reflect, reassess, and realign. So maybe what we should be doing right now, since marami naman tayong time, is let's revisit what we were doing recently or what we have been doing before when we were still earning and then stable pa yung jobs natin. Kaso lang, lahat naman din ginagastos natin. So let's reflect, ano ba dapat yung ginawa natin better? Diba? So let's reassess, ano ba yung priorities natin in life? And let's realign. So hopefully, pag kaya na, when things are better, and when things are medyo pagkaya natin ulit yung stability ng kita natin, then maybe we can, be in a better track para ma-establish natin yung financial security para sa sarili natin, tsaka para din sa families natin. Okay? So, let's move on. Okay, so may dalawa lang po akong reminders na gustong sabihin sa mga participants natin. Okay? So, nitong pandemic, nakita ko po talaga ang kahalagahan ng dalawang bagay. First is emergency funds. So, bago po tayo mag-invest, I really suggest na I highly encourage everyone na mag-start na po kayo ng emergency funds kung wala pa, ay paunti-unti. Minimum 3 to 6 months po ng expenses ninyo. Kasi kapag po wala tayong emergency funds and as nakita naman po natin, very unexpected tong pandemic na to. Ang option po natin kung wala tayong makukuhanan ng funds during emergency is baka po mangutang tayo. So yun po yung gusto nating i-avoid. And kapag naman po nag-start kayo ng investment without an emergency fund, baka po yung in-invest niyo, ibenta nyo rin po ng palugi. So yun po. And second is multiple income streams. So yun po yung problema natin kasi karamihan po ng Pinoy, we stop at one source of income, yung active income natin, which is yung trabaho natin. So sana hanap po tayo ng ibang source. So kung i-google niyo po yung average millionaire has 7 income streams. So I guess last module 2 na mention din po yan ng speaker natin, si Lindon. So yun po, sana po maghanap po tayo ng other income streams para po pag ganitong may mga emergency, meron po tayong mapagkukunan. Okay? So let's move on. Yan. Okay. Gusto ko lang din po malaman kung ano yung profile ng mga participants natin for today. Pwede po tayo ulit mag-poll question.
Ayan. Para po din sa mga OFWs, yung mga nanonood po sa atin or participants natin from UAE, how many years have you been working as an OFW? Yun naman pong nasa Pilipinas, pwede po sagutin nyo na lang po, how many years have you been working or how many years have you been in your business? Okay, so let's end the poll. I think karamihan sumagot na. Thank you very much po for participating. Okay. So, yan po yung result natin. Karamihan is more than 5 years but less than 10 years. So, matagal-tagal na. Tapos, ang sumunod is 26%. More than 10 years but less than 15 years. So, medyo matatagal na rin tayo dito. So, tingnan ko nga, less than 2 years, 16%. And then, more than 10 years, less than 20 years, 5%. Okay, so karamihan nasa between 5 to 10 years, no? Okay, let's end the poll. Okay. So, dun po sa mga OFWs, balikan po natin yung araw na aalis kayo ng Pilipinas para magtrabaho abroad. So, I'm sure meron po kayong mga in-establish na goals for yourself. May mga pangarap po ba kayo? So, nakikita niyo po yung chat, di ba? So, dun po sa group chat, pakitype na lang po ng yes kung meron po kayong pangarap. Change po yung to all panelists and attendees para makita rin po ng other attendees natin. Sino po yung may mga pangarap? Yes, yes, yes. Okay, yes na yes. Siyempre, may pangarap. Okay, so, very good. Good, okay. Thank you. Okay, sige, salamat. Ayan. So, tayo daw pong mga OFWs, tayo daw yung mga bagong bayani. Natutulungan natin yung ekonomiya ng Pilipinas sa mga remittances natin. Pero sa atin, sino ba yung tumutulong sa atin para pangalagaan yung mga sarili nating pananalapi? Okay? So actually, tinutulungan tayo ng gobyerno. Pero hindi sapat yun eh. Kailangan tulungan din po natin yung mga sarili natin. Okay? So balikan po natin yung mga pangarap natin. Sabi niyo po meron kayong mga pangarap. So sige. Ano ang pangarap mo? What is your big why? So, karaniwan ng pangarap ng Pilipino is 4 yan eh. Yan. Education, sariling negosyo, magkaroon ng sariling bahay, and magkaroon ng comfortable na retirement. So, karamihan ng OFWs, syempre, yan. So, itong mga pangarap na to, tandaan po natin na yung mga pangarap na yan, mananatili lang yan pangarap kung wala po siyang deadline and kung walang nakalakip na tag price. So, kung gusto niyo pong makapagpatapos ng pagpapaaral ng anak niyo, syempre kailangan nating alamin kung magkano, di ba? So, ganito gagawin natin. Ayan. So, let's do, use the example ng kids education. Let's say kids education, lagyan natin siya ng presyo. 3 million pesos and kailangan pag-ipunan natin siya in 5 years. Okay? So ganun din, comfortable retirement. Let's say kailangan mo 40 million and pag-iipunan mo siya in 15 years time. So ngayon, anong nangyari? Hindi na po siya basta-bastang pangarap lang, naging financial life goal na siya. Diba? Kasi meron na siyang time frame, tapos meron na rin siyang kalakip na price. So, itong mga financial life goals na to, it's very important po na bago kayo mag-start ng investment, is alam niyo yan. Kasi karamihan po kasi na nagtatanong sa akin, Chari, ano bang magandang investment product? So, alam niyo kung anong lagi kong tanong? Lagi kong tinatanong, para saan? Diba? Kasi hindi naman po tayo mag-i-invest para lang lumago yung pera. So, you have to invest with a purpose. So, dapat yung investment nyo laging tied with your financial life goals para alam ninyo kung ano yung time frame or time horizon, mamamatch nyo siya sa tamang investment product. Okay? So, let's see. Dali lang po Okay, so today, ito po yung topic natin. Actually, introduction pa lang po natin. Ito po talaga yung topic natin for today. Paper assets. So by the end of this discussion, ang objective natin is dapat alam na natin yung differences between the stocks, bonds, and pooled funds. Okay?
So question, para po dun sa participants natin, meron po ba sa inyo na nakapag-business na sa Pilipinas? Let's say, ano na lang, sari-sari store. Paki-type na lang po yes sa chat kung meron po sa inyo na nakapag-negosyo na ng sari-sari store sa Pilipinas. Si Patrick, ito yun, no? Agustina? Okay. I think si Agustina na lang. Hindi ko sure kung bago yung kay Patrick. Hindi ko nakita yung responses kanina. Okay. I'll just use Agustina as an example. Thank you, Agustina. So, si Agustina, hypothetical lang to na example ko. Si Agustina, meron siyang sari-sari store. So, for 5 years, naging magandang source of income ni Agustina yung sari-sari store. Okay? For the everyday bills, pagpapaaral ng anak niya, and pagbayad ng bills, ng rent. So, naisipan ni Agustina na, okay, medyo nakapag-ipon naman na ako, siguro it's time na i-expand ko na yung business ko. So, nakakita siya ng opportunity, may nag-offer sa kanya ng isang pwesto for a convenience store. Okay? So, mag-expand na siya from a sari-sari store, gawin niya ng convenience store. Okay? So, gumawa siya ng business plan. Inaral niya ng mabuti. Yung suppliers, yung foot traffic dun sa area. So, napakaganda ng area actually. Again, hypothetical lang po ito. Nasa tabi siya ng school, ng offices. So, ayun. Tapos, chinek niya rin kung kailan kaya yung balik ng investment niya, yung magiging return. Kailan niya kaya mababalik yung kanyang capital. So, yun. So, meron lang isang konting problema si Agustina na medyo kulang yung kanyang capital. So, for the convenience store, nung inaral niya, nakita niya na kailangan niya ng 1.5 million pesos. Nung chinek niya, yung savings niya for this particular business, nasa 1 million lang. So, yon. So, ang ginawa ni Agustina is approach siya ng mga friends niya. So mga batchmates, sino po sa inyo ang gusto mag-invest kay Agustina dyan sa kanyang convenience store? Meron po ba? Okay. So may isa pong nagtaas ng kamay. Thank you very much. Wow, okay. Maraming gusto mag-invest kay Agustina. Okay, meron pong isang kaibigan si Agustina na yan po, nagtaas din ng kamay, si Juan. Okay? So si Juan, sabi niya, meron naman akong capital na natutulog lang sa bangko, 500,000. So nasa savings account lang yun ngayon. And kumikita lang siya actually ng, I think, 0.5%. So medyo maliit. Sabi niya, sige, Agustina, mag-invest na lang ako sa'yo. Pero after 2 years, kailangan ko na ulit yung capital. So kailangan mo na siyang ibalik. At syempre, kailangan may interest. So, 5% yung napag-agrihan nila na interest rate. So, 5% for each year. So, 2 years, ibabalik na ni Agustina yung capital ni Juan. Okay? So, pinag-isipan ni Agustina, okay, tutuloy ko na ba to kay Juan na lang? Or naghanap pa siya ng isa niya pang kaibigan na gusto rin mag-invest. Si Maria. Okay? So si Maria, meron din siyang 500,000. And si Maria, dati meron din silang sari-sari store. And gusto niya rin actually expand yun Kaya lang hindi niya na nagawa. And eventually, nagsarado na yung store nila. So si Maria, mas interested siya dun sa business. Marami siyang mga tanong and marami siyang mga inputs kay Agustina para ma-put up yung convenience store. So sabi niya, sige, bibigay ko yung 500,000 sa business and hindi ko na siya kukunin sa business na yon. So magiging working capital na siya sa business. Pero gusto ko, yung convenience store, hindi lang siya sa'yo. Maging part owner din ako. So sabi niya, yung gusto niya, every year, magkakaroon siya ng profit share na 20%. Okay? So hindi siya magiging involved sa day-to-day operations, pero gusto niya ng profit share since nagbigay naman siya ng capital. So 20% mapupunta kay Maria. So nakita niyo po yung difference nung kay Juan at saka nung kay Maria, kung anong klase ng investment yung gusto nilang gawin. So ganyan na ganyan po nagwo-work ang stock investing at saka bond investing. Okay? So unahin po muna natin yung scenario ni Juan. So,
So bond is actually a debt security, pautang. So kapag po may nangungutang, meaning yung isang party nangungutang and siya yung bond issuer, and yung isang party naman is the lender or yung bond holder. So ganyan po nagwo-work yung bonds natin. And meron po tayong two types ng bonds. One is the government bond. Okay? And the second one is the corporate bond. So pag nag-invest po kayo sa government bond, that means na you are lending your money to the government. And minsan tinatawag din yun na retail treasury bonds, T-notes or T-bills. And then yun naman pong isa, yung corporate bond, kapag nag-invest kayo doon, that means that you are lending to a corporation. So yung corporate bonds, minsan tinatawag din siyang long-term commercial paper. Okay? So sa dalawang yan, alin po sa tingin ninyo yung mas mataas ang risk kapag nag-invest kayo doon? Government bond or corporate bond? Hindi lang ha, check ko yung chat natin. Opo. Okay, ang galing. Corporate. Si Erwin din, corporate. Okay, correct. Mas mataas ang risk kapag nag-invest kayo sa corporate bond. Kasi si government, kapag hindi na siya makapagbayad, pwede naman siya mag-print ng additional na notes ng pera, di ba? Para mabayaran niya yung investors niya. So, galing. So, mukhang nag-i-invest na talaga itong mga participants natin. Okay? So, let's see. Let's move on. Ayan. So ito, it's just an illustration po para makita natin how it works. Although I'm sure naintindihan nyo na siya kanina with one. So yung investor, magbibigay siya ng capital which is regarded as a loan. Bibigay niya sa either government or corporation. And in return naman po, si bond issuer is magbibigay ng interest, regular payments dun sa nag-invest na investor. So, yung interest, we also call them coupons. So, from the start pa lang po, alam na natin kung magkano yung makukuha natin na interest or coupons, diba? Tsaka kung kailan natin mababalik yung capital. That's why, yung mga bonds, tinatawag din po siya na fixed income security. So, pag nakikita nyo po na fixed income, automatic bonds na po yan naka-invest. Okay? Okay, so let's move on. Okay, so right now, there is a bond which is open for investment sa public. This is a government bond po, Progreso Bond. And open siya for investment para sa ating lahat from July 16 to August 7. So still ongoing. So ito po, meron siyang 5-year maturity. And ang interest niya is 2.625%. Okay? So ito po, tinatry kasi right now ng government natin na makapag-raise ng capital for the COVID mitigation ng mga risks. So yung makakolekta nila na funds, they will use it for the health initiatives, to support OFWs na nawalan ng trabaho, and also to support yung mga struggling na MSMEs natin sa Pilipinas, micro, small, and medium enterprises. Okay? So kapag nag-invest kayo dyan sa Progreso Bonds, you're actually helping out the government to fund their projects. Okay? So paano po ba tayo kikita dyan? Sige, Chari, magkano bang minimum investment dyan sa Progreso Bonds? I think for the longest time, mahirap po mag-invest sa bonds. Minimum around 50,000 nung chinecheck ko dati. Pero this time, nung nilaunch nila tong RTB24 or Progreso Bonds, as low as 5,000 pesos, pwede na po tayong mag-invest. So talaga pong yung government, they try to include everyone. So that's why binabaan nila yung minimum amount na pwede nating i-invest. Okay, so paano po ba tayo kikita dyan? Meron po kayong mga cellphone and calculators. I-compute po natin kung paano tayo kumikita sa Progreso Bonds, kung magkano ang kikitain natin in 5 years. So, okay po, nandiyan na po ba yung mga calculators ninyo? Dali, ako din. Kasi mahina ako sa mental math. Okay. So, let's say mag-invest tayo ng 5,000 pesos. 5,000 times 2.625, since yun yung interest rate natin, is, okay, sorry. Ayan talaga, mahina talaga. 5,000 times 2.625%.
Ano yung lumabas sa inyo? 131.25, diba? Times 5, since 5 years yung maturity period niya. So ano yung lumabas? Sa akin, nakikita nyo ba? Ayan, 656.25. So, yan na ba yung makukuha natin? Hindi pa. Kasi meron po tayong 20% withholding tax. Okay? Times 0.8. So, 80% lang na makukuha natin. So, ang lumabas po is 525. So, ganyan nyo po i-compute. So, after 5 years, yung 5,000 pesos is meron kayong makukuha na interest na 525. So, how do you earn in bonds? So, one way is through the coupons. Yan. And second is through capital gains. So, yung bonds, kapag meron kayo niyan, pwede nyo rin siya ibenta sa secondary market. Pwede nyo i-approach ang PDEX para po magkaroon kayo ng okay. May nagtanong po, di ba lugi sa inflation? Very good question. Actually, yan din yung tanong ko nung nakita ko tong interest rate. Okay, ganito po natin. Sasagutin ko na po yung question ngayon. Right now, ang inflation rate natin is 2.5% nung June. So we're in July now. So nung June, 2.5% po yung inflation rate ng Philippines. So with the tax, na 20, withholding tax na 20%, I think lalabas na nasa 2.1% lang. So yes, when you're looking for an investment, gusto ko na siyang i-emphasize ngayon since natanong ni, sorry, what's your name? Okay. Ayun, si Albert. Okay, so since natanong niya, so whenever you are looking for an investment vehicle, so dalawa po yun eh. Isa is, maghanap po tayo ng investment na mas mataas sa inflation rate. Well, syempre, nag-iiba-iba naman po ang inflation rates, pero lagi natin siya i-consider. And the second thing is, hahanap nga po tayo ng investment na magmamatch dun sa goal natin. So yes, medyo mababa nga po yung interest rate right now for RTB. Pero I think this type of investment will still work for those na gusto nila na guaranteed since it's a government issued bond. And gusto nila lang, yung gusto lang nila ng fixed kesa sa fixed na interest rate and mas mataas kesa sa savings account. So yun. Pero meron pa pong ibang mga corporate bonds actually na available. Pero it depends po talaga. Kung sa tingin niyo ma-reach niyo yung financial goal niyo with this type of product, then why not? Siguro meron kayo ngayong 90% ng portfolio niyo in equities and gusto niyo lang to diversify para meron kayong investment na medyo mababa ang risk, then maybe this is for you. So ganun lang po. Iba-iba po kasi tayo ng risk profile eh. So, but yes, it's a very good consideration yung inflation rate. Okay? So let's move on. So for more details po about RTB24, yan, you can visit this site, www.treasury.gov.ph. Okay? So question, who is it for? So medyo nasagot ko na partly itong tanong na to. So yung bond investment is for the type of investors na yun nga gusto nila ng mas mataas na interest rate than savings account. And para ito dun sa mga investors na medyo hindi masyadong mataas or aggressive yung risk profile nila. Okay? So para to sa mga investors na gusto nila tiyak or fixed yung investment na makukuha nila. Yung interest na makukuha nila sa investment nila. Kasi yung ibang type of investment vehicles, di ba, hindi natin alam, depende sa market. Ito, from the time na mag-invest ka, alam mo na, fixed yung interest rate. By this time, makukuha ko na yung capital ko. So yun. And para din po ito dun sa mga medyo may edad na, para po dun sa mga medyo matanda na gusto nila ng stability sa portfolio nila. So bond is a good option for investment. Okay? So how much do you need to start? So nasagot na natin yan, as low as 5,000 or 375 dirhams. So hindi po pang mayaman lang ang pag-i-invest. 375 dirhams, kaya na po ninyo mag-invest sa bonds. Okay, and how do you invest in bonds? Okay, so itong how do you invest in bonds, normally, lalapitan natin yung mga banks natin, di ba? Commercial banks, para makapag-invest tayo dito. So dati, nagtatry ako maghanap, medyo mahirap eh. Unless na lang siguro may kamag-anak kayo na willing pumunta sa bangko, ikilala niyo yung bank manager, ganyan. Pero ngayon, since na-launch tong RTB24, nagkaroon po tayo ng bagong app na project ng government. You can check out bonds.ph. It's an app. And then yung payment options po marami. Kahit po dun sa mga Pilipinong walang
bank account, pwede na din silang mag-invest. Basta meron lang, kasi medyo digital na tayo ngayon eh. Tinatry talaga ng government natin i-improve yung ways to invest para mas maraming Pilipino yung makapag-invest. So bonds.ph, yung mga payment options pwedeng through PayMaya, InstaPay, PesoNet, yan. So yan yung mga ways of investing sa bond. Okay? So, teka lang po balik muna ako. Question, meron bang risk pag nag-invest tayo sa bonds? Siyempre po, meron. Pag nag-invest naman po talaga tayo, risk is part of it, di ba? So kung gusto natin ng medyo mas malaking return, we should be willing to take some amount of risk. Okay? So let's move on. Okay. Next. Okay. Meron po ba sa inyong company ang bonds at pwede po kami mag-apply? Middle age na po ako. Okay. Okay. So na-mention ko lang po yata is yung government bonds. So para po dun sa mga gustong mag-invest sa corporate bonds, pwede nyo pong i-check yung website na pds.com. So Papa Delta Sugar, pds.com.ph. Nandun po yung mga new issue na bonds para ma-compare nyo pag naghahanap kayo. And yun lang po, most of it, pwede nyo pong i-approach yung banks ninyo para po makapag-invest kayo. Okay? So let's move on. I hope naintindihan nyo po what bonds are. Mag-proceed na po tayo. Okay. So may question ako para sa inyo. Do you want to be a partner with the business tycoons? Yan. GATAS. So GATAS, it's just an acronym para po dun sa mga sa surname ng 5 owners ng top 10 companies sa Philippines. So ito pong mga business tycoon na ito, sila po yung owners ng top 10 public companies sa Pilipinas. Sila po yung mga malalaking conglomerate. Yan, sila po yung owner niyan. Okay? So sino po ba yan 5 na yan? Pangalanan po natin sila. So, si Mr. John Gokongwei and si Mr. Jaza or Jaime Augusto Zobel de Ayala, si Mr. George T, si Mr. John Ramon Aboitiz, and si Mr. Henry C. I'm sure kilala niyo si Mr. Henry C. So, ano po bang companies yung mga ino-own nila? Yan. So, yan po yung mga companies under them. Yan po yung mga public companies na sila yung nagmamay-ari. Actually, dito po sa 5 to, si Mr. Ayala na lang po yung still surviving or yung buhay pa. Yung the rest, the 4 of them, actually 2018, 2019, karamihan po, yung 4 po is they passed away. Okay? Pero as you can see, yung legacy nila, yung businesses nila still live on. So, balik tayo dun sa question ko. Nawala na ako. Okay, so do you want to be a partner with the business tycoons? Sino pong gustong maging partner ng mga business tycoon na to? Type yes po dun sa group chat. Kung gusto ninyong maging partner, syempre. Of course. Okay, yes, syempre. Okay, yes na yes. Okay, that's good. So para na rin tong si Maria, di ba? So the good thing is, kung gusto niyo maging partner with these business tycoons, yan. Again, 5,000 is all you need to start. This 5,000 pesos po, actually, it's the minimum to open an account with an online broker. So, yan. So, hindi naman po talaga kailangan ng malaking pera. At least, if you can start, then that's a good thing. Okay? So, let's talk about stocks investing. So, there are 2 types ng stocks. One is yung common stocks or ordinary shares. So if you have an ordinary share, basically meron kang participation sa profits ng company since you are a part owner, and meron ka ring meron kang voting rights. Okay, pag nag-annual stockholders meeting, pwede kang ma-invite para meron kang decision sa management ng company. Pero doesn't mean na kasama ka sa day-to-day operations. Okay? So hindi. Pero you are still a part owner. And the second type is preferred share. So yung mga preferred shareholders, they have higher authority or higher claims sa assets ng companies. Okay?
So in case of liquidation or in case of profit distribution, sila yung nauuna. Pero in terms of rate of return, mas mababa yung rate of return nila. Medyo limited kasi fixed ang dividend na nakukuha ng mga preferred shareholders. So meaning, hindi din siya ganun ka-liquid kapag gusto nyong ibenta yung preferred share niyo. Sometimes kailangan nyo mag-antay or kailangan nyo antay until ma-buyback siya ng company. Okay? So most of the investors na nag-invest sa preferred shares, they invest because of the dividends. Okay? So let's move on. Okay. The Philippine Stock Exchange. So sa Philippines, if you want to buy a stock, meron lang po tayong isang stock exchange, it's the PSE. They facilitate the buying and selling of stocks. So basically, ang mga private companies, kapag gusto po nila to go public, meaning gusto nilang ibenta yung shares nila sa public, they would have to enlist sa PSE. So bakit ba nag-enlist ang private company? Why would they go public? So basically, pag may mga gustong mag-expand ng business or basically kung gusto nilang i-promote yung brand nila, yun yung mga reasons why a company would invest in the PSE. Okay? So, let's check. What's next? Okay. So, next. How do you make money in stocks investing? Siyempre, ito yung pinaka-importante. Bakit nga ba tayo nag-i-invest sa stocks? So, there are two ways to make money in the stock market. One is buy low, sell high. So that is your capital gains. So pagka bumili ka, let's say, ng isang stock, let's say Jollibee. Right now, ang price ng Jollibee share is 135 pesos. Kunwari, binili mo siya ngayon. And then after a year, tumaas yung stock price niya to 200. So meron kang 65 pesos per share na profit. So that's how you earn sa stock market. And second thing is yung sa dividends. Di ba na-mention natin kanina na kapag okay ang performance ng company, as a part owner, you will participate and you are entitled sa profits ng company. So yung dividends, pwede yan ibigay in forms of cash, pwede ring additional shares. Okay? So, sige, para po to give you a more illustrative idea of how stock investing works. So, nakikilala niyo po ba yan? Picture na yan, I'm sure. So, balik po tayo dun sa example ko kanina, si Jollibee or JFC ang stock code niya. So, gusto ninyong maging partner si Jollibee. Anong kailangan niyong gawin? So, there are two ways. Either you buy a franchise ng Jollibee. So, for a franchise, you would require at least around 50 million pesos para maka-own ka ng franchise ng Jollibee. So you will have a full control, you will be able to get the system ng fast food ng Jollibee. And yun, kaya lang medyo mataas yung capital, di ba? So paano kung wala akong 50 million pesos? So another way to invest in Jollibee is to be a part owner through purchasing some shares sa stock market. Okay? So right now, 135 pesos yung share ng Jollibee, di ba? So, meron siyang minimum number of shares kapag bibili ka. So for Jollibee, it's 10. So kada stock iba-iba eh. So 135 times 10, 1,350 pesos. Minimum yung kailangan mo to be able to buy Jollibee stock. And kapag nakabili ka na ng Jollibee stock, you're a part owner, and owner ka na ng iba pang companies under Jollibee. So alam naman natin, di ba, Jollibee has so many stores worldwide. I think 1,400 plus na. And hindi lang yun, ang maganda about it is, ayan, magiging part owner ka rin ni Greenwich, si Mang Inasal, I think 500 plus stores nationwide sa Pilipinas. Chowking, Red Ribbon, and then si Coffee Bean and Tea Leaf. Meron siyang 1,000 plus stores in 31 countries. Naging part owner ka rin yan. Smash Burger, 300 plus stores in America. So magiging part owner ka rin ng Dunkin' Donuts sa China, yung Heking restaurant sa China, and sa Pilipinas, recently na-acquire din ni Jollibee si Panda Express. So yan. Oh, di ba? Part owner ka na lahat ng yan. Bida ang saya. So just a disclaimer po, hindi ko po ni-recommend that you buy Jollibee stock. This is just for discussion purposes. Okay? Dali yan po, may nag-comment or may nag-check.
Okay, yes, Ernest. Wow, di ba? Okay, so thank you. Natuwa ako sa audience natin today. Very active. Salamat po sa participation ninyo. Since kanina si Susan, na-flood siya ng napakadaming questions. Nakakatuwa lang. Thank you very much. Kahit na alam natin na Eid ngayon, talagang for 3 hours manunood kayo sa consulate para lang dito sa ating financial literacy. So congratulations sa lahat ng participants natin. Okay? So let's move on. Oh, umikot siya ulit. Okay. 2 ways to analyze a stock. So there are 2 ways to analyze a stock kapag bibili kayo ng stock. One is technical analysis and second is fundamental analysis. So basically, fundamental analysis will tell you what stock to buy and technical analysis will tell you when to buy it. So sige, himayin pa natin. So fundamental analysis, yung mga gumagamit ng fundamental analysis, basically, para yan sa mga long-term investor na gusto nila ng growth potential dun sa mga companies na bibilhin nila. So, normally, ang mga tools na ginagamit ng mga fundamental analysis is, nagpa-fundamental analysis is yung mga financial reports, historical data, press releases, yan. So, income statement ng companies. So, what they do is, they try to find out yung intrinsic value ng company. And once na alam na nila yung intrinsic value ng company, they will buy the stock kapag medyo mas mababa doon yung presyo ng company. Okay? And then second is technical analysis. So technical analysis is all about analyzing stock charts. So dito nagre-rely yung mga short-term traders. So they use the stock charts. Basically, ang focus nito lahat is the price movement. Okay? So, ina-assume ng mga technical analysis na yung pattern ng charts, dati, they can foresee the movement of the price ng stock through those patterns. So, yan. So, yun nga, very technical siya. Para siya sa mga mas maiksi yung time frame, yung mga short-term traders. Okay? So, let's move on. Pag may tanong po, baka po by the end of the discussion ko na lang siya sagutin. Okay. Thank you dun sa Christine. Thank you. Okay. So let's move on. Let's see. Okay. Just to give you an idea, how is the Philippine Stock Exchange Index, PSEI, doing for the past 15 years? So yan po, from 2006 to as of today. Actually, today, markets po closed sa Philippines because of Eid. So this is as of yesterday closing ng market. Year to date, -24 po tayo. Pero as you can see, there are good years and there are also not so good years. So yan, 2008, -48. Alam naman natin na crisis din that time. Pero as you can see, after the crisis, nag-recover naman agad si market. Naging 63% yung 2009. Okay? So, dito sa right is just the graphical presentation. Ito naman 10-year chart. Galing to sa, I think, Market Watch, if I'm not mistaken. So, hindi siya 15 years, hindi siya nag-match. Pero yon, it's just to show you kung kamusta ba ang PSEI. Okay. So, as you have seen, -24 po tayo year to date. So, bakit kaya? So, i-check natin yung performance ng PSEI. So, PSEI po, Philippine Stock Exchange Composite Index, is composed po ng top 30 na public companies, yung pinakamalalaking companies, public companies sa Philippines. So, yan po yung indicator actually ng kung paano ang economy or ang stock market, yung performance ng stock market, yung top 30. So if you want to see kung ano yung 30 companies na yon, you can go to www.pse.com.ph. Nandun po yung listing ng PSEI, yung 30 companies na yon. Okay? So again, nasa COVID situation po tayo ngayon and -24% yung stock market performance natin year to date. Check natin why. If you check into the sector composition ng PSEI,
we are heavily weighted po dun sa mga traditional businesses like banks, real estate, consumer-related products. So yan, negative 24 tayo this year. Medyo vulnerable kasi yung karamihan ng companies na listed sa stock exchange sa pandemic na to. Okay, so if you will look at our neighbors like China and South Korea, in spite of this pandemic, up yung mga stock exchange index nila. That is because pag chinek ninyo yung sector composition ng market sa China at saka sa South Korea, malaki yung exposure nila sa healthcare and sa IT. So, hindi ganun ka-vulnerable yung mga industries nila sa COVID. Kaya okay yung performance ng market nila. Okay? So, just to give you an idea, ano ba yung top 10 companies na sa Pilipinas? So, naalala niyo yung gatas kanina. So, ito yung sinasabi ko. So SMPH, so SM Prime Holdings, kay Henry C. And then we have Ali, Ayala Land, and AC, obviously kay Ayala yan. JGS is kay Gokong Wei, BDO kay Henry C, BPI kay Ayala, AEV is kay Aboitiz, and URC is also kay Gokong Wei, except lang kay TEL. TEL is PLDT. PLDT is owned by Manny Pangilinan. Pero the rest, yung top 9 na yan, lahat yan, nandun, ang owners niyan, yung gatas. Okay? So, let's move on. Ayan, okay. So, this is just a bonus slide para sa mga participants natin. So, I got this from Atram. Atram is asset management company sa Philippines. Since recently, karoon sila ng webinar for stock exchange, stock market outlook. So, kamustahin natin by sector ulit kung ano ang performance. Ito yung outlook nila by end of 2020. Sa tingin nila, ito yung magiging performance. Okay? So, as you can see, ang hindi masyadong negative is telecom, since right now, talagang nag-increase yung data usage sa Pilipinas. Kahit naman siguro kahit saan, di ba? All over. Yan. So, medyo okay si telecom. And ang medyo mas mababa talaga is yung consumer discretionary. Yan po yung mga restaurants. So, yung consumer staples, as you can see, hindi rin siya ganun kababa. And then, gaming. Isang stock lang to sa index actually, itong gaming na to. So, minus 99. So, this is for 2020. Yan yung outlook nila. So, by the end of the year, ang outlook nila, ang forecast nila is minus 27% of performance. So, baka pwede pang bumaba. But again, take this with a grain of salt kasi outlook lang naman po ito. And let's check further kung ano yung outlook nila for 2021. Yan. So, yan yung tingin nila na magiging performance. So, medyo positive na ang earnings by next year. As you can see, yung mababa kanina, si discretionary, yung mga restaurants, ang forecast nila is magre-recover siya, 73%, di ba? So, mataas. And yung gaming, which is just one stock sa PSEI, yan, mataas yung... So, looking at this, makikita natin, for those na interested mag-invest sa stocks, marami pong stocks ngayon na maganda yung valuation, very cheap yung valuation nila. And yung mga prices na to, actually, kung hindi dahil sa pandemic, hindi nyo siya mabibili ng ganito kababa. So, yun lang, kailangan talaga nating aralin kung anong stocks yung bibili natin if long-term yung outlook ninyo or long-term yung time horizon ninyo. So, yun, marami po ngayong pwede na stocks na mabili na cheaper. Kasi yung levels ngayon, around 2014 pa tayo last na naging ganito kababa yung prices sa stock market eh. Okay? So, let's move on. Who is it for yung stock market investing? So, these are for investors na aggressive yung risk profile. Diba? Yung kaya nila i-tolerate yung movement, price movement ng market, yung volatility. Okay? So, how much do you need to start? And, diba? 5,000. And how do you invest in stocks? Or, ngayon po, madali na lang eh. Kahit po nandito kayo sa abroad, nasa UAE kayo, madali lang pong mag-open ng account. If you want to invest, you have to look for a licensed stockbroker. And then, mag-fill out kayo ng forms, i-email nyo sa kanila yung forms along with your IDs and your address proof. And very important po, yung tax identification number, TIN.
Kailangan po yan. Tapos, kapag na-email nyo na sa kanila, sabihin nila na okay na yung forms mo, then you courier the originals. And that's the time na mag-fund transfer kayo dun sa account nila. So, wag po kayo mag-fund transfer sa individual, lagi po yung sa company. Okay? Para po sa safety ninyo. Okay? So, let's move on. Okay, question. What if right now, medyo limited lang yung budget ko? Meron lang akong, let's say, 1,000 pesos. Pero gusto kong bumili ng maraming stocks. Okay? So, ano bang option? Okay. So, this is another option for you. Pooled funds. So, pooled funds, yan ay professionally managed investment where nagko-collect or nagpo-pool ng funds from the investors. So, investors can either be individuals, pwede ring institution. Tapos, yung money na yun, i-invest siya into either basket of securities, either bonds or stocks. So basically, yung pooled funds po is a combination lang, or it's a basket of either bonds or stocks lang din. Okay? So, yan. To give you an idea how it works, ito po yung mga investors, maraming investors, ipupool yung pera as a capital. And yung mutual fund company po, meron siyang fund manager. So si fund manager, siya na po yung bahalang mag-invest, siya nang bahalang pumili ng stocks or bonds kung saan ilalagay yung pera para po mag-capital gain or para po kumita yung money ng investors. So in return, kapag po kumita yung portfolio ninyo, tataas yung price ng NAV, net asset value ng share ninyo, and this is how you earn sa mutual funds. Okay? So, yung investors will receive a distribution of assets according dun sa number ng shares. So, at the end of the day, bibilangin natin yung number of shares ninyo. Kung kunwari, ang price ng per share ng isang mutual fund company right now is 1 peso, and then after 5 years, naging 3 pesos na siya. So, times the number of shares. Ganun lang siya. Okay? So if you are investing in a mutual fund is a company and magiging kang shareholder or part owner of the fund itself. So hindi ka magiging part owner ng mga stocks under it, but you will be a shareholder of the fund itself. Okay? So let's check what are the types of funds. Okay, so there are 4 types of funds. The first is money market fund. So money market fund, naka-invest yan sa short-term deposits or debt instruments. So ang normally time frame ng mga investors na nag-invest sa money market funds is 1 year or less. Medyo para yan sa mga conservative na investors. Next is fixed income funds. So, by the name itself, fixed income, di ba? Kanina na-discuss natin yung bonds. So, meaning, fixed income funds, naka-invest siya sa bonds. So, ito naman, para po ito sa mga moderate risk na type ng investors. Yung gusto nila ng capital growth lang. Okay? Next is equity funds. So, equity naman, automatic, pag narinig nyo na equity sa fund, it means na naka-invest siya sa stocks. So again, this is for those investors na kaya nilang i-tolerate yung movement ng market, since naka-invest siya sa stocks, and para yan sa mga aggressive na investors. And then we have the fourth one, which is the balanced fund. So balanced fund, you get the best of both worlds kasi invested yan sa bonds and sa stocks. So pwedeng 50-50, depende sa objective ng fund. Okay? Okay. Okay, so may gusto lang akong i-share sa inyo na story ng isang mutual fund investor. This is a true-to-life story. Okay? Medyo ito popular yung story niya kasi na TV siya. Nasa ANC yung story na to. You can look it up later sa YouTube. Okay? So, meron po ba ditong mga batang 90s? Alam niyo po ba yung show na Battle of the Brains? So, sino po nakakaalam ng show na Battle of the Brains? Okay, marami nag-raise ng hands. Okay, thank you. Okay, so there's this guy named Alfonso Gonzalez. Siya yung nanalo sa Battle of the Brains noong 1994. So, he was from UPLB. Okay, so si Alfonso, nakakuha siya ng cash prize as a champion
ng 500,000 pesos. So way back in 1994, and as a student, di ba, malaking amount yan. So 500,000 yung cash price niya. Pero syempre may tax yan. So sabi niya, ang nag-iuwi niya lang talaga na cash is 400,000. So malaki pa rin, di ba? 400,000 pesos. So yung 400,000 niya, syempre nag-celebrate din siya. Namigay siya ng balato, nag-travel siya, bumili siya ng camera. And then, inisip niya, okay, tinabi niya muna yung pera. And then after some time, 1994 siya nanalo, di ba? 1998, naisipan niya na yung lump sum amount, yung natira dun sa napanalunan niya, ininvest niya sa mutual fund. Okay. Yan. So 1998, 300,000 ininvest niya. Lump sum po yan. And then, inantay niya lang, hindi niya ginalaw yung funds niya eh. So, he left it there for a few years. Yan. So, yan yung masyado pong maraming columns. Pero ang importante lang po dito, tingnan niyo yung first column sa left and then yung last two. Okay? So, ito yung amount, value. 300,000 naging in 1999, naging 378,000. So, meron na siya agad 26% gain first year pa lang. So, hinayaan niya until 2007, yung kanyang 300,000 naging 1.4 million pesos na siya. Oh, di ba? So, ang laki ng gain. So, sino po dito yung this amount, 1.4 million? Kung kayo po si Alfonso, by 2007, i-withdraw nyo na po ba yung amount? Meron po bang mag-withdraw na? Was this compounded? Yes, it is compounded. Okay, so hindi pa po. O ba, ayaw niyo ba mag-withdraw? Talaga? 1.4 million for 9 years? Hindi pa? Okay. Okay, so sige. Ano ba ang naging decision ni Alfonso? So, 2007, naging 1.4 yung investment niya. Hindi niya pa rin ginalaw actually. So, 2008, ayan. Hindi niya kasi withdraw. Hindi niya pa ni-redeem yung fund niya. So, 2008, ano nangyari? Nagka-crisis, di ba? So, si 1.4 million, naging 846,000. So bumaba, yung performance ng 2008 is negative 40%. Eh. So paano ba yan? Bumababa na yung investment niya. Kung kayo po ba yan, ganyang bumaba na, i-withdraw nyo na. Bayong pa rin. Deal or no deal? No, no. Aba, talaga, very patient yung mga participants natin. Natutuwa ako. So hindi pa rin. Okay. Anong balik? Babalik mo na? So, withdraw mo na, Ernest? Okay, so sige. So, karamihan hindi pa rin mag-withdraw eh. Talaga. Okay, so let's check ano nangyari. Okay, so good decision dun sa mga nag-hold pa rin. Kasi by year 2009, yung 846,000 niya, bumalik sa 1.396. So, okay, di ba? So, by 2011, naging 2.2 million na si 300,000. Hindi niya talaga dinagdagan, hindi niya ginalaw, hindi siya nag-withdraw. Okay, so naging 2.2 na. So kung ganyan na po kalaki yung na-earn ng money ninyo, kayo po, mag-withdraw na po ba kayo by the time ng 2011? Oh, napindot ko na. So, ayan. So siya, hindi pa rin. He held on to the fund until 2015. So October 2015, ni-redeem na ni Alfonso yung 300,000 niya. So that was a good 17 years hawak niya yung fund. So from 300,000, naging 3.68 million na siya. So, di ba? Yan. Actually, yes, it is the power of compounding. So ganyan po nag-work yung funds. May mga years na negative ang performance. Meron din pong years na positive ang performance. And kapag po ganito kahaba yung time frame niyo, in his case, it was 17 years, medyo mas mamimitigate yung risk eh. So yun. So winidraw niya na yan by 2015. And actually, alam yung ginawa niya dun sa fund? Ininvest niya ulit sa another fund. Global fund, I think, yung pinag-investan niya. Hindi na Philippine fund. Okay? So ganitong klase ng investment, ano sa tingin niyo yung financial life goal na pwede niyong paggamitan yan? Oh, pwede niyo siyang i-match saan? 17 years. Diba? So, pwede siyang for education, pwede rin siyang for retirement. So, yun. Pero yun nga, kasi yung kanya, long-term investor siya eh. So, it really paid well sa kanya. So, this is again a true-to-life story. Hindi ko to gawa-gawa. You can look it up sa YouTube. I think ANC, na-feature siya.
Matagal na panahon na actually. Kasi 2015 pa nga to. Okay? So let's move on. Okay. Advantages of investing in pooled funds. So, pag nag-invest po sa new mutual fund or sa pooled funds, automatic diversified yung investment niyo. Kasi meron po silang list of stocks or bonds na pag-iinvestan, hindi lang isa. And dapat multisectoral din kasi para ma-mitigate yung risk. So, hindi pwedeng pag chinek nyo yung performance ng mga stocks, nasa pifa.com.ph and uitf.com.ph yung performance. Meron silang guidelines. I think not more than 20% yung pwede mong i-invest sa real estate. Basta may mga ganon. So it's highly regulated by SEC at saka by BSP. Yung UITF po, Bangko Sentral ng Pilipinas, yung nag-regulate. And yung mutual funds naman, it's regulated by SEC. Okay? So, pag po mag-invest kayo sa mutual funds, hingin niyo yung fund fact sheet and yung prospectus. So, sa fund fact sheet, makikita niyo po doon kung saan naka-invest, yung list ng top 10 holdings ng fund para malaman niyo kung ano yung mga stocks or bonds na pinag-iinvesta ng fund. Okay? And then, another advantage is low capital requirement. Since as low as 5,000, pwede na tayong mag-invest. Actually, right now, hindi lang 5,000. Meron tayong mga funds na nag-accept na ng as low as 1,000 pesos. Pwede na kayong mag-invest. And then professional managed. So since meron ng fund manager, hindi na kayo, kahit natutulog kayo, pwedeng mag-earn yung investment ninyo. So hindi nyo na kailangan mag-spend ng time para aralin kung saan ilalagay yung money ninyo. Si fund manager na yung bahala. So you can focus on other things that you're better at. So like your job. Okay? So nasa inyo naman po yan. Kanya-kanya tayo ng tolerance and ng capacity kung paano mag-aral ng investments. So yung iba na hindi masyado into technical stuff or ayaw ng aralin kung saan lalagay yung money nila. So this is it's a good option for you. Then convenience, since you can do it online lang. Ako, ginagawa ko lang every month, nag-transfer ako directly dun sa account ng fund. So everything is through online banking. And then liquidity. So liquidity means na kapag kailangan nyo na yung cash ninyo, makukuha nyo ba siya agad. So yung mutual funds and the UITFs, they are mandated to buy back the shares. So hindi nyo na kailangan maghanap ng bibili. Si fund mismo yung bibili ng shares ninyo. And safety and regulation, as I've mentioned, BSP and SEC po yung regulators ng pooled funds sa Pilipinas. Okay? So ano ba yung disadvantages? So syempre meron din yung cons. So disadvantage is high fees. So unlike for stock market investing, hindi ganun kalaki yung fees. Dito, since mayroong fund manager who's doing the choosing of the securities for you, then syempre, kailangan din natin siyang bayaran ng fees. Okay? And then another disadvantage is yung turnaround time for the redemption. Normally, pag funds, around 7 working days bago nyo makuha yung money sa account ninyo. So, yun yung mga disadvantage niya. Okay? So, let's check. Okay. So, sana by this time, alam nyo na yung difference dun sa tatlo. Bonds, stocks, and funds. So, bakit nga ba hindi nag-i-invest ang mga Pinoy? I will give you 12 reasons kung bakit hindi. Yan. So January, bayad utang nung Pasko, medyo na pa sobrang gastos. February, Valentine's. March, graduation. April, bakasyon muna, so on and so forth. So hindi pa kasama dyan yung mga birthdays, binyag, fiesta, and para sa mga nasa UAE, yung DSF, DSS, di ba? So napakadami pong nating nahanap na dahilan kung bakit hindi tayo mag-i-invest. Pero kapag ganyan sa tingin nyo, makakapag-start kayo, hindi, di ba? So, maghanap tayo ng reason kung balikan natin yung mga big why natin para ma-encourage tayo to invest. Okay? Yan po. Okay. Sabi ni Augustina, ang ating sari-sari store owner, sabi niya, kasi yung iba daw, enjoy life habang buhay pa. So, you only live once. YOLO ka. Okay, sige. Let's move on. Okay. Yan. Tamad, pag-aralan, mindset. This is actually a sad truth for most of the Filipinos. Karamihan, kapag get rich quick schemes, yan, pinipilahan.
Pero kapag VUL, bonds, entrepreneurship, wala. So, tingnan na lang natin yung population ng UAE. Ilan ba yung Filipinos dito? And ilan ba yung nag-view sa Facebook Live? And ilan ba yung uma-attend ng webinar natin, di ba? So, it's a good indication kung ano talaga ang behavior ng Filipino towards investing. So, sana with all this effort ng government, para bigyan tayo ng information, sana ma-empower natin yung selves natin to start investing. Okay? So, to move on, mag-quiz muna tayo kasi gusto ko lang makita kung talaga bang nakikinig kayo. So, Ms. Jeda, pwede po tayong mag-poll ulit. So, ito pong nasa screen, gusto ko lang pong malaman kung nakikinig kayo, ano sa tingin yung type ng investment to? Stock ba yan? Bond ba yan? Or mutual fund? Dali lang po okay. I think wala si Miss Jeda. So gamitin na lang po natin yung chat natin So ano po tong screen na to? Ano sa tingin nyo? Is it a bond, a stock, or a fund? Stock, sabi ni Dante, Patrick, Rizzy, sabi ni Catherine. Okay, so yes, it's a stock. So makikita nyo naman, isang company lang siya, BDO, and 91.9 yung price niya as of closing. Well, ito po matagal na tong slide na to. So hindi yan yung price niya as of today. Okay, so very good. Nakikinig. Mukhang natututo naman kayo. Thank you very much. Next. Okay. Lend 5,000 or more to the government for 3 years and earn 4.875. Ano yan? Stock, bond, or fund? Bond. Bond daw, sabi ni Christine. Ni Dante. Oh, grabe, ang gagaling nga. Okay, so yes. Ano yung keyword natin dyan? Lend. Kasi yung bond is pautang. So ito actually, kung pansin nyo, kung nakinig kayo kanina dun sa Progreso 1, medyo malaki yung difference, no? Last year lang to, 4.875 yung interest rate niya. Okay, so next, last one. Okay, yan. Ano sa tingin nyo yan? Stock, bond, or fund? Pag nakita nyo ng mabuti, actually may mga keyword dyan na nakalimutan kong takpan. Yeah, it's a fund. Ayan, no? Yan yung sinasabi ko kanina, top 10 holdings. Yan. So, makikita nyo kung saan siya naka-invest. In this case, it's an equity fund, kaya puro stocks yung underlying niya. Okay? So, talagang, I think, ready na kayo to invest kasi alam nyo na yung difference dun sa tatlong paper assets na discuss natin today. So, I'm so happy. Okay, let's move on. Okay, question. What is the best investment? So, is there such a thing as a best investment? So, there's no such thing. Kasi ang investment po, there's no one size fits all. So, to answer this question, there's no such thing as best investment, but only investment that suits your GPRS, your goals, your personality, your risk tolerance, and your saving capacity. So kapag po mamimili kayo ng investment vehicle, wag nyo na pong i-compare dun sa mga friends nyo. Yung friend ko nag-invest sa ganito, sa ganyan. Kasi magkakaiba po tayo ng behavior, ng personal behavior when it comes to investing. Magkaiba tayo ng income streams. Magkaiba tayo ng goals. Yan ang pinaka-importante, yung goals. So, yun. Okay. So, to end my discussion, meron na lang po akong dalawang question na gustong itanong sa inyo. Okay? Since I think alam nyo na yung difference ng tatlo, so I think we've met our objective for today. So, the question ko po sa inyo is, kapag umuwi po tayo sa Pilipinas para dun sa mga OFWs or para po dun sa mga nasa Pilipinas, kapag tumanda po, ano yung gusto ninyo? Yan. Pinag-aagawan or pinagtatabuyan? So obvious naman po yung answer natin dyan, di ba? Kasi narinig ko na po yung mga stories ng ibang mga OFWs na sa umpisa, kapag umuwi sila sa Pilipinas, yung mga kamag-anak nila, kapitbahay nila, lahat yan ilang jeep pumupunta sa airport para sunduin sila. Kasi maraming pasalubong, namumudmud ng, ng pera, ganyan. So, pagdating naman ng panahon na magre-retire na at walang masyadong naipon, pagdating niya sa airport, halos wala nang sumusundo sa kanya. So, hindi ko naman po sinasabi na
mamigay kayo ng todo-todo sa mga relatives. Pero that's the truth eh. That's the sad truth. So sana we make the correct choice. And ang second question ko po sa inyo is, yan. So when you look back at this crisis 5 to 10 years from now, how would you like to remember it? Would you like to remember it as a painful experience? Or as a great opportunity? Diba kanina nung nag-umpisa tayo, nag-survey tayo, karamihan nagsabi na mas sumirap. So it's just a matter of your mindset and of you taking action. So if you take action, then maybe mas mapapabuti yung ating mga pamumuhay. And para po sa mga OFWs, lagi po nating balikan, ano ba yung big why natin, di ba? Bakit ba tayo nagpunta dito sa UAE or bakit ba tayo nag-abroad? Di ba? So meron tayong mga goals eh. So sana wag tayong ma-distract ng mga kung ano-anong sale or kahit anong mga yung mga friends natin kapag dinidistract tayo sa pag-reach ng goals natin. Lagi nating balikan, bakit nga ba ako nandito? What is my big why? Kasi that will anchor you kung ano yung importanteng bagay, yung ma-reach ninyo yung financial goals ninyo. Okay? So with that, I would like to end this discussion. And let me just check po kung meron tayong tanong. Okay, thank you, Ernest. Salamat. Okay, meron po kayong questions about my topic today or anything about investment? Dali check ko muna yung Q&A. Okay. Okay, may nagtanong po si Ernest din. Anong sector ang pinakamagandang mag-invest sa stocks? Sector, kung babalikan niyo yung slide kanina, actually, ang medyo hindi masyadong bumagsak na sectors are yung telecom and yung consumer staples. So, meron akong recent na view na outlook, stock market outlook. And yung mga stocks na nire-recommend nila right now is, hindi ko pwedeng sabihin kasi ayoko mag-recommend ng stocks. Pero you can check one of the biggest brokers sa Facebook nila, sinabi nila kung anong stocks magbibilin. And yung mga top 3 nila is related to consumer staples. Actually, it's a grocery. Tapos ganun din yung isa food and yung isa telecom company. So hindi ko na sila papangalanan it's for you to research. Sorry, Ernest. Okay. So yung may tanong po from Joanne. Yung RTD po ba is one-time 5,000 investment? 5,000 minimum and I think maximum na nilagay nila is 50,000 pesos. So yun, yes, it's one time. Kasi pag nabili mo na yung bond, antayin mo na yung maturity period Either antayin mo yung 5-year para makuha mo. Yung coupons po ng RTB24, ng Progreso Bonds, i-credit siya sa inyo quarterly basis. Pero it's 2.625% annually. So yes, it's a one-time investment po. Kapag gusto nyo pong mag-purchase, kailangan mag-purchase nyo siya within that time period. I think hanggang August 7 lang nyo po siya pwedeng bilhin Pero kung hindi nyo po siya mabibili, huwag kayong mag-alala kasi marami pong opportunities, hindi po yan mauubos. Antay lang kayo ulit. Check nyo yung website ng Treasury, sa Retail Treasury para malaman nyo pag may new issue or yung pds.com.ph. So you can also check corporate bonds. Okay? So sabi ni Patrick, don't put all your eggs in one basket. I-distribute na lang to all industries. Tama. I think he was trying to answer si Ernest. Ayun. Don't concentrate daw in one sector. So let me check ano pong time natin. Okay. So, meron pa po bang question? So, okay. Okay. So, safe po ba mag-invest sa bonds sa BDO? BDO is a very good company. Pero, again, when you're looking for an investment, you check your investment objective. Pero kung safe, like what I said, corporate bond, meron pa rin po yung risk Pero BDO is the biggest bank in the Philippines, I guess. So, ano sa tingin ninyo? Aralin nyo na lang din yung company before you invest. Okay? So, thank you very much po. I think wala na po tayong question. And can I turn over po yung screen natin sa next kay Miss Jeddah? Thank you so much and good evening po. Eid Mubarak po ulit sa inyong lahat.
Our third speaker is the representative of SSS here in Dubai. Mr. Mark Rowie Oliva has been with SSS since 2005. His prior overseas assignment includes Al Khobar, Saudi Arabia. Mr. Oliva will share with us the Government Initiative Investment Program under SSS. Hi, magandang gabi o magandang hapon. Nadidinig po ba ako ng ating mga attendees? Okay, so malinaw po. No? So malinaw po yung aking, yes, yan. So thank you po sa pag-answer. So magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pagtugon nyo sa paanyaya ng ating konsulado para sa ating parola series na financial literacy na even though it's a long holiday. And so Eid Mubarak po sa ating mga kapatid na Muslim. So let's start po. I-share ko lang po yung aking screen. Let's start. This one. Yun. So minimize ko lang to. Ay, pagkapunta doon. Yan. Lagi ko lang po din sa first slide. So, yan. So, this will be my outline of presentation para po sa hapon na ito. So, yung background, the value of SSS membership, yung programs and services po na ino-offer ng SSS for overseas Filipino workers. So, as a background, so, sino nga po ba yung mga covered ng SSS. So, before po tayo mapunta dito sa ibang bansa, kung kayo po ay naging empleyado sa isang private sector sa Pilipinas, so mandatory po na pagka kayo ay employed, diba sa payslip natin kinakaltas yung part ng SSS, yung employee share. So lahat po ng private sector workers or employees are mandatorily covered po sa SSS. So ang compulsory po ay yung mga employed members nga po yung sa Pilipinas, yung self-employed na nasa Pilipinas din po, ito po ay may pre-registration sa SSS. Kailangan po yung approve yung registration natin sa self-employed. And now, because po dun sa pagkapasa ng new SSS law, yung Social Security Act of 2018, ang overseas Filipino workers po ay compulsory covered na. Dati po siya ay voluntary lang. So ang nasa voluntary po na coverage lang ng SSS ngayon is yung separated employees, meaning separated po, hindi po yung separated sa asawa. Ha? So separated po yan, for example, yung dati siyang private, nag-employ siya sa private company, nag-resign, so na-separate na siya, gusto niya ituloy yung SSS niya, yun po yung tinatawag natin na voluntary members. And then as well as yung non-working spouse, yung kumbaga wala po siyang prior coverage na either self-employed, employed, or OFW, pero meron siyang asawa na covered employee, so pwedeng mag-member siya sa SSS as non-working spouse. Yeah, so as a background po, as of 2018, we have, ito po yung siniservisyohan ng SSS na 35.7 million members. So sa 35.7 million po na yan is 1.1 po is OFW. And then dito rin po sa slide makikita natin na 2.4 po as of 2018 yung mga pensioners na nakakatanggap ngayon ng either retirement, death, or disability pensions. So kagaya po ng nabanggit ko kanina, so pagkapasa po ng batas ng Republic Act 11199, compulsory na po yung coverage ng OFWs, both for land-based and yung mga sea-based po, yung mga seaman natin. So, punta po tayo sa value of SSS membership. So, ano nga po ba ang SSS? Actually, the SSS is a pension fund. So, para pagdating natin sa retirement age, meron tayong aasahan na pension kung tayo ay nakapag-contribute nung tayo ay bata-bata pa. But, although this is a pension fund, meron po tayo mga short-term benefits na binibigay din naman. So, hindi lang po tayo nakafocus doon sa ating magiging pension pagdating ng
ating retirement age. So there are two types of benefits po sa SSS. May tinatawag po tayo na short-term benefits and the long-term benefits. So sa short-term benefits po, dito po nakasama yung sickness, maternity, disability, funeral, saka po yung bago-bago nating benefit sa pagkapasa ng bagong batas, kasama na po yan yung unemployment benefit. So yun yung sinasabi natin na 7A1 benefits under SSS. So short-term benefits po, kailangan dyan, meron tayong current contribution. So ibig sabihin, kung ngayon tayo nagkasakit, ngayon manganganak, or ngayon tayo nawala ng trabaho, dapat active member tayo at may kasalukuyang contributions. The long-term benefits naman po, dito nakasama yung death and retirement. So sa death and retirement po, kahit na ang last na contributions natin ay way back in year 2000, year 2005, tas ngayon po tayo magre-retire or ngayon po nawala, ngayon namatay. So qualified po yan to avail the long-term benefit. So yun po yung pagkakaiba ng short-term and long-term benefit. Kailangan sa short-term, active member. Sa long-term, kahit walang current contribution, you can still avail the benefit. So sabi po dito, OFWs with wide range of short-term and long-term benefits. So lahat po ng benefits na naka-display dyan sa screen is also applicable sa lahat ng OFWs, including po yung bagong benefit natin na unemployment benefit. So sinasabi rin po dito na once a member, always a member po. Bakit? Kasi po, kahit one contribution lang po yung ating maihulog sa SSS, meron po tayong benepisyong makukuha. And then the benefits po will depend dun sa contributions na hinuhulog natin. So the higher amount of contribution po na ating kinontribute means higher amount po ng benepisyo na ating makukuha. So, okay. So, for example lang po, kung what yung binanggit ko kanina, kunwari meron kayong 1-month contribution, so ang minimum natin na contribution ngayon is 960 pesos para dun sa may monthly salary na 8,000 piso. So sa minimum na 960 pesos, ano pong mga benepisyo yung ating pwedeng makuha? So yung DDR po stands for disability, death and retirement, and then the funeral. So sa 960 pesos po na kinontribute natin, meron tayong makukuha na 58,400 or 61 times po ng return ng 960 na hinulog natin. Kung minimum po yung ating kinontribute. While kung maximum naman po yung ating contributions, which is 2,400 po ngayon yung ating premium na pinakamataas, base po dun sa 20,000 na salary natin, yung 2,400 po natin is meron tayong balik na 116,000 or 48 times po nung ating kinontribute. Yan. So, yung binanggit natin kanina, ito po yung short-term benefits natin, yung sickness and maternity. Given na tayo ay naguhulog ng maximum contribution. Sa old law po natin, yung bagong lumang batas, yung Republic Act 8282, ang pinakamataas na premium po natin nun is 1,760 pesos per month. Sa bagong batas po, ang Republic Act 11199, ang pinakamataas po na natin na premium ngayon is 2,400 pesos. So sa pag-akyat po ng contribution o ng prima na ating binabayad, tumaas din po yung computation natin ng benefits. So kung dati po 480 pesos per day lang yung pwedeng ibigay na sickness, ngayon po ay 600 pesos na. So sa sickness po, even tayo ay may health insurance dito sa UAE, we can still avail the sickness benefit sa SSS po. So iba pa yung benepisyo nyo dito sa insurance nyo at iba po yung insurance benefits nyo sa SSS. Ganon din po dun sa maternity. Sa maternity po dati, ang makukuha lang for miscarriage is 32,000 and then kung maternity na cesarean and normal, may pagkakaiba po kung anong delivery type tayo. So because of the new expanded maternity law din, nag-increase din po siya because from dati po kung 78 days ang cesarean, ang normal po is 60 days. Ngayon po, normal or cesarean po, 70,000 po yung pwedeng makuha natin. So basta ang hulog natin din is the maximum premium. Sa old law din po ay meron tayong limit sa pagbubuntis. Hanggang 4 pregnancies lang po yung binabayaran natin ng SSS. So ngayon po ay unlimited na. So kahit more than 4 yung gawin natin, nagkaroon tayo ng pregnancies na higit sa 4, lahat po iyan ay babayaran ng SSS na.
So ito po yung bagong benefit na binibigay ng SSS. So because of the pandemic po na nangyari na sa ngayon, marami sa ating mga kababayan ngayon yung nawalan ng trabaho. So kumbaga involuntarily separated sila. So ano po yung mga qualifications para maka-avail tayo dun sa benefit? So dapat po yung pagkatanggal nyo sa trabaho, pagka-terminate because of din sa pagbagsak ng economy, yung kalamidad sa kuna, katulad niya yung COVID-19 na retrench o nagbawas ng kumpanya, nag-downsize, o yung kumpanya nyo po ay nagsara ng tuluyan dahil nalugi, or nag-stop mo yung operations. Yun. So yan po yung mga qualifications na kailangan para kayo ay makapag-benepisyo sa unemployment benefit. Dapat din po kayo po ay active member. So dapat meron kayong current contributions to avail the benefit. So kung ang last na hulog po natin is 2018, tapos ngayon tayo nawalan ng trabaho, hindi po tayo mako-qualify for that said benefit. Yan. So yung kanina po discuss ko is about the short-term benefits. Ito po yung long-term benefit, retirement. So isa po sa long-term benefit is the retirement. So sa lumang batas po, kung ang hulog natin is 1,760 pesos, ito po yung basic monthly pension na pwedeng natin makuha, which is 6,400. This is computed po kung tayo ay naghulog lamang ng 10 taon or 120 months. Kasi the pension po ay magdedepende din kung how many years yung magiging contribution natin sa SSS. Kung ilang taon tayong magko-contribute. So, bukod po dun sa basic pension, yung inaprubahan po ng ating Presidente Duterte noong 2017 na nagkaroon tayo ng additional 1,000 additional pension. So, sa lumang batas po, kung 10 years kayo naghulog ng 1,760, 7,400 po yung magiging pension. So, sa new law po, yung 1,760, 2,400 na po yung hulog ngayon, ang basic pension po niyan is 8,000 plus yung additional benefit nga po na 1,000. So that's 9,000 po given na 10 years yung ating magiging contribution sa SSS. So pagdating po ng December, yung pension na yan ay nadodoble kasi meron tayong tinatawag na 13-month pension. And then kung meron po tayong anak na 21 years old below nung tayo ay nag-retire, even po yung mga anak natin na yon ay meron tinatawag na dependence pension o 10% po ng basic monthly pension matatanggap po nung anak natin. Up to 5 po na dependents pwede po makakuha ng dependence pension. Yan. So yung ang retirement po and even ang retirement po paano po siya ibalik? Yan. So ang pension po natin ay na ita-transfer natin yan sa ating beneficiary. So dito po pumapasok yung beneficiary sa SSS. So ibig sabihin, for example, ang dalawang mag-asawa, pareha silang active member ng SSS, both of them pwedeng mag-pension. So kung yung isang partner ay nawala, pwede pong malipat ang pension dun sa surviving spouse. So possible po ng isang membro ay makakuha ng dalawang pension. So kung ano po yung tinatanggap ng retiree pensioner, kung siya po ay mawala, 100% po na tinanggap ng retirement pension ay ililipat po dun sa surviving spouse pensioner. So kung yung surviving spouse pensioner ay retiree pensioner din, so dalawang pension po yung pwede ninyang makuha sa SSS. Yan. May question ba? Wala naman, no? Okay. So, tuloy lang tayo. Yan. So, reaching out to overseas Filipinos, the programs and services po ng SSS. So, ito po yung mga SSS office abroad. So, makita nyo po medyo may concentration tayo sa Middle East. Dahil alam naman po natin na sa Middle East ay walang hindi tayo panghabang buhay dito. Talagang tayo ay uuwi sa Pilipinas para doon tayo mag-retire. So check ko lang yung question na may question daw eh. How can I check that? Wait.
Question. Pwede po bang makukuha ng maternity benefits kahit na nanganak sa abroad? Yes. Basta po tayo ay active member, pwede po tayo mag-avail ng benefits. So, lahat po ng benefits ng SSS, hindi nyo na po kailangan umuwi pa sa Pilipinas to file that benefit. So, kahit dito po sa office natin sa Polo, pwede nyo pong i-file yung mga benefits natin. Sickness man yan or maternity or other benefits. So, thank you sa question mo, Mr. Patrick. Miss Agustina, Pain, if 10 years yung contribution ng 550, magkano po pension niya at kailangan po ba hintayin ng 6 years old bago mag-apply ng pension? Paano I mean, sir? Sorry for the time. Okay, so ang pension, the earliest age po para makapag-file tayo ng retirement is 60 years old. So sa 60 years old, dapat at least meron tayong na-contribute na 120 months para ma-avail natin yung pension. So 550 pesos po per month na pension, ito po ay 2,000. Plus the basic pension na 1,000, that's 3,000 pesos po. Yan. So yun yung, so makita nyo, nagbabari yung pension amount depende doon sa premium or contributions na inihuhulog natin at doon sa number of years din also. Yan. So balik tayo. Balik ko lang, no? Yan. So yun, ito yung ating SSS offices abroad. So yun. So meron din po tayo sa Abu Dhabi, dalawa po kami dito sa UAE, so meron din po tayo for Abu Dhabi. Loans. Yan. So bukod po dun sa mga benefits na binibigay ng SSS, nagpapautang din po ang SSS. So sa salary loan po, maximum of 40,000. Ang loan po ay hindi nyo na kailangan pumunta sa SSS office kasi online nyo po siya i-file. So basta dapat meron tayong SSS mobile application or through my.sss portal. So dapat meron po tayong account to apply the loan. And the loan proceeds po will be directly credited dun sa inyong nominated and enrolled bank account. So kailangan naka-enroll po yung inyong single peso savings account. So meron din pong direct housing loan ng SSS, pero kung i-check nyo po yung interest rates ng direct housing loan ng SSS compared sa Pag-ibig, medyo mas mababa po yung interest rates na ino-offer ng Pag-ibig. Yan. So para po dun sa mga wala pang SS number, sino po kaya dito yung wala pang number? Sino po sa inyo yung wala pang number? Yan. Ano po ang available na way for online payment? Okay, so we'll discuss it later, Mr. Patrick, yung kung paano tayo magbabayad, magko-contribute. So para po dun sa mga members na wala pang SSS number, pwede po kayong pumunta sa SSS office natin dito sa Dubai or sa Abu Dhabi or through online. So medyo pinapaganda na natin yung process natin sa SSS, so nagiging digital na tayo. So you can secure your SS number online. So meron dun sa website natin, may portal kayong makikita na parang tablet yun. Ito yung nasa screen nyo, yun yung makikita nyo para makakuha kayo ng SSS number online. So once nakakuha na kayo ng number, you have to present pa rin yourself sa SSS with your passport. Kasi dito nyo magta-thumbprint pa din kayo sa SSS office. That parang yung number niyo serves as temporary number. You have to present pa rin yung ating sarili sa SSS office. Yan. So kung may SSS number na tayo pero nakalimutan lang, you can email us para mabigay po namin sa inyo yung SSS number. Pero kung alam na po yung SSS number at gustong mag-reactivate, wala na pong registration na gagawin. Wala na rin kayong pipil upan pa na forms. So may question. Yung sa dependents, pwede ba i-apply kung handicap yung anak na more than 30 years old na? Okay. Sa question po ni Mr. Dante, sa dependents pension po, kung ang anak niyo po is 21 years old and above, pero incapacitated, yan. So pwede po yan. Lifetime po yan na makakatanggap ng pension yung bata. I mean, yung 21 years old na incapacitated na dependents. Mr. Ernest po, may question. Yung salary loan ba sa SS kailangan active? Yes po, Mr. Ernest. Kailangan po active member tayo sa salary loan. Kung ngayon po kayo mag-file ng loan,
ngayon po ay July, bilangin nyo po yung 12 months pabalik. So yung 12 months na pabalik na yon, dapat po meron kayong 6 months posted contributions. Dapat po active. So kung walang 6 months, hindi rin po tayo makakapag-avail ng loan. So dapat clear din po tayo dun sa ating current and outstanding loan para makapag-avail. Next po. Yan. So, medyo digital na tayo. So, kasi alam naman natin sobrang daming tao talaga sa SSS office sa Pilipinas. So, paano natin ma-check yung ating mga SSS records kung merong loan? Paano natin makikita yung contributions? All you have to do is to download the SSS mobile app or through web sa SSS website natin, yung SSS portal. So, you have to register first para ma-access nyo po inyong SSS records. So, ano po makikita sa mobile app? Yung contributions nyo, yung status po ng mga benefit claims na sinubmit nyo, yung status po ng loan applications ninyo. So, sa website na po ng SSS, doon nyo po pwedeng i-file yung unemployment benefit, salary loan, pwede rin po mag-final ngayon doon ng funeral and retirement application. So yung mga application po, pwede na po siyang gawin online. So hindi nyo na po kailangang pumunta sa SSS office to file your benefit and loan. Yan. So paano po tayo maghuhulog ng contribution? So yung contributions po natin, real-time na po. Since 2018, nilaunch po natin yung real-time processing of contribution. So, ibig sabihin, pagkabayad ninyo, real-time posted po sa account ninyo yung contributions nyo. Kailangan lang, meron kayong laging ipepresent na payment reference numbers o yung PRN. Pero dito po sa UAE, yung mga exchange po natin ay they can generate your PRN. So, kung nahihirapan kayo mag-generate ng PRN, present nyo lang po sa kanila yung inyong 10-digit SS number at sila na po ang mag-generate ng inyong PRN. So, question. Sa housing loan po ba pwedeng yung i-transfer ng loan from a bank at continue sa SSS? I think yes. Basta kailangan yung loan nyo sa bangko ay active, updated. Hindi ka default or hindi ka delinquent. Yan. Very convenient to pay Payapaymaya using SSS app. Yes. Opo, thank you Mr. Dante. Pwede po ba magbayad through online bank account? Yes po, pwede po through online bank account. Doon sa mobile app po natin, pwedeng Paymaya. Doon po sa website natin yung management. Yun po yung online payment natin na pwedeng gumamit ng debit or credit card sa pagbabayad. Next slide. Ayan yung real time, yung na-discuss natin kanina. So, wag po kayo mag-alala. Basta nag-bayad sa exchange, check nyo agad sa mobile app kung posted. So, since real time naman po yung ginagamit natin na processing ng contributions, mapopost po agad na yung inyong contributions. So, dito po sa UAE, ang partner ng SSS is the iRemit, yung Bentaha, and Bank of Commerce. Yan. So BOC, iRemit, and Bentaha. So yun po yung mga gamit nila na system ng mga exchange sa pagtatransact ng inyong SSS payment. Yan. Ito po yung mga remittance centers or money exchange na tumatanggap ng contributions natin and loan payment. So, ulitin ko lang po, all you have to do is present nyo po yung 10-digit SS number nyo at yung monthly premiums na napili nyo. So, kayo po yung mag-decide kung ano yung premium na gusto ninyong i-contribute. And then kung paano yung way nyo ng pag-contribute. Kasi pwede pong maghulog ng quarterly, pwede pong every 6 months, pwedeng once a year. At current year lang po ang uhulugan. So, hindi na po natin pwedeng balikan yung mga previous years. Sabi nga nila, mag-move on na, di ba? So current year lang yung ating pwedeng hulugan. 2020, pwedeng balikan yung January kahit na po ngayon ay July na. Yan. So ito po yung maximum premium sa ngayon.
2,400 pesos or roughly 171 dirhams per month. Ang minimum po natin is 960 pesos or mga 68 dirhams. So, depende po sa exchange rate. So, pabago-bago po yung daily rate. So, mag-iiba-iba po yun siya. Basta 960 po pesos yung pinakamababa and then 24 po yung pinakamataas. So, ito po yung pagpipilian nyo, yung nasa red column. So, from 960 to 2,400. So, ito pong nasa first column, ito po yung monthly salary. Actually, sa Pilipinas po, kung ang 8,000 yung kinikita mo, dapat ang i-contribute mo is 960. So, kung 20,000, yung pinakababa, 2,400. But the 2,400 sa Pilipinas po, di ba, nagsishare yung employer and employee. So, pag OFW po, yung employee and employer share, kayo po lahat yung magko-contribute nun. So, dito rin po magbe-base yung maloloan nyo sa monthly salary. So, kung naghulog kayo ng 2,400, first loan nyo po is 20,000. So kung second loan, may 72 months na kayong contribute, mata-times 2 lang po yung 20,000. So pwede po maging 40,000 yung ma-loan. So kung minimum po yung hulog, hanggang 16,000 po yung pwede nating ma-loan. And then sa pension po, magbabari din yung sa contributions na hinuhulog. Ito pong nasa last column. So given na 10 years lang tayo na-contribute at 2,400, so yung basic na 8,000 plus 1,000 pension, that's 9,000. So kung minimum po, minimum din yung ating makukuhang pension amount. Question? Wala naman. Next slide. Yan. So, yung contributions po for 2020, sabi ko nga po, current year lang po ang pwede nating hulugan. So, in 2019, tapos na po yung due date. So, yung for this year, payable po ang contribution natin anytime within the year hanggang December 31. Pero yung last quarter po, October to December, pwede po na-extend po yan hanggang first month, hanggang January 31 po ng 2021. Wait lang, balikan ko lang baka may query. Okay, pwede po ba mag-buy through online bank? Yes, nasagot ko na po ito kanina, Miss Abigail. How about online banking? Yun po, yung PayMaya po, pwede po siya. Paano mapalitan ng any status sa mobile app? Miss Agustina, paano po mapalitan any status sa mobile app? Kasi po di pa napalitan yung status ko na OFW. Nilagay nila dati gusto po palitan from mega beneficiary. Paano, sir? Yung pag-change po ng coverage to OFW, automatic po yan once naghulog kayo abroad or overseas. Or kapag gumawa kayo ng PRN, dapat ang start ng PRN nyo is O, stands for OFW. Yung payment po nyo, yung nagtitrigger para mapalitan yung coverage status nyo sa SSS. Kung beneficiary po yung tanong nyo po, Miss Agustina, magdadagdag, you have to visit SSS office po to bring the documents. So kung asawa, marriage certificate, kung anak po, birth certificate ng mga bata. Kung idadagdag nyo po sila as your beneficiaries. Contact channels po. Yan. So ito po yung mobile number natin dito sa Dubai. Yung email address po is dubai@sss.gov.ph para po dito sa ating mga participants na nakalimot na doon sa SS number. Email lang po kayo sa amin sa dubai@sss.gov.ph. Attach nyo lang po yung passport and Emirates ID for identification purposes. Ako po ang sumasagot dyan. So within the day, within 24 hours ay marereplyan po namin kayo dyan. Or message us sa Facebook page. Yan. So meron po tayong Facebook page, Social Security System Dubai UAE. Kung may mga general inquiries po kayo, wag po kayo magbigay dito ng mag-message dito ng SS number, wag yung ilagay dito yung passport page, info page, Emirates ID, email lang po. Mga general inquiries pwede po dito sa Facebook. So we are also implementing the data privacy law. So pinoprotect po natin yung inyong identity. Yan. So message to overseas Filipinos. Yan. Once a member, always a member. Yung katulad nga po na binanggit ko kanina, kahit iisa lang po yung ating naging contribution sa SSS, may benepisyo po tayo makukuha. So SSS contributions as long-term savings,
and not an expense. So, wag po nating isipin na yung monthly na kino-contribute natin sa SSS ay dagdag na gastusin natin. Kumbaga, isipin natin siya as an investment and long-term savings. Kasi hindi lang din po tayo yung makikinabang doon sa ating kino-contribute. Bagkus yung ating mga beneficiaries, pwede pong matransfer yung ating mga hinulog na contributions, yung mga benefits natin, pwede siyang ma-transfer sa ating beneficiaries. So, as a parting word, ito po yung binanggit ni Senator Gordon nung naipasa yung Senate version ng SSS law. Sabi niya, every Filipino worker during his productive years should follow the surefire formula of work, save, invest, and prosper to become self-reliant and financially independent. So, tayo po ngayon, we have the capacity to pay, may work tayo, malakas pa tayo, nakakapag-work. So, let us work, save, and invest. So, para pagdating po natin sa Pilipinas, syempre doon po tayo magre-retire, meron tayong maaasahan na pensyon na, kumbaga, sa ngayon tayo yung magko-contribute, pagdating ng panahon, gobyerno po yung magbabalik doon sa ating mga kinontribute through pension. Yun lamang po at magandang gabi po. I will take question po kung may question. Asan siya? Question. Mr. Ernest, maraming salamat. Thank you po, Mr. Ernest. Bakit po OCW pala? Status po sa SSS talaga sa database namin is OCW, not OFW po. Miss Agustina. Thank you po. Thank you, Miss Maria. Thank you, Miss Catherine. So, no more questions po. Kung meron pong questions, email lang po kayo sa amin, dubai@sss.gov.ph or message us to our Facebook page. Sinisiguro po namin na masasagot namin kayo agad-agad. Yan. So, thank you po. So, wala na pong question. Salamat po at keep safe po sa lahat. So, ibalik ko na po yung screen kay Miss Jeda. Maraming salamat po muli. Yes? Mababa ako. Hindi, inano ko na lang siya. Ginano ko na lang. Hindi. Our next speaker is an institution in Pag-ibig. She has been working in the organization for 22 years now. She has been the Pag-ibig representative here in Dubai for 11 years. To discuss about the government initiative investment program under Pag-ibig Fund, may we call Ms. Luella Recto. Unmute myself. Sige na. Hello po. Good evening po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagsama sa aming lahat ng mga naging speaker na ito. Marami kayong natutunan at marami rin kayong pwedeng i-share sa ating mga kaibigan or ating mga relatives dito sa UAE at kahit naman sa Philippines po. So andito naman po ako upang pag-usapan po natin ang ating pag-ibig. So kumusta naman po ang inyong pag-ibig sa ating mga kababayan dito? Ito yung talagang pag-ibig na talagang sinasabi nga namin, pag-ibig na legal. Okay? So pag-usapan natin ang pag-ibig. Okay? So, ito lang po, snapshot po ito ng aming, sabi nga namin, best year ever. So, as of 2019, ang dineklara pong dividends for 2019 sa ating regular pag-ibig o yung pag-ibig na sinasabi ay 6.73%,
While sa MP2 naman po, ito ay 7.23. Mamaya i-discuss natin kung anong pagkakaiba ni Pag-ibig 1 at saka Pag-ibig 2. So sa buong mundo po, meron po tayong 137 branches and meron din po tayong 20 posts around the world. So kung meron kayong mga kamag-anak, ang inyong asawa, inyong anak, o mga kapatid na nasa ibang bansa, hindi lang dito sa Dubai, sa 20 posts, meron po tayong mga representative. Kung gusto rin po mag-inquire or may mga katanungan sa kanilang mga pag-ibig, pwede pong pumunta po doon. Okay? So, okay. Okay, next. Ito naman po, snapshot naman ng ating first quarter for 2020. So makikita nyo from January to June, ito yung naging net income ni Pag-ibig. Okay? With regards to contribution as well as sa mga loans din po. So ano ba ang latest? Ano ba ang bago kay Pag-ibig? Ito ay ating i-discuss naman ngayon. So meron na po kaming virtual Pag-ibig. Ano yung virtual Pag-ibig na yan? Mamaya po, bibigyan pa natin siya ng more emphasis o ano ba yung nagagawa ni virtual Pag-ibig sa atin. Okay? So ito po, ano ba ang mga benepisyo, benefits and program ni Pag-ibig? Meron po tayong tinatawag na Pag-ibig o regular savings o ito po yung tinatawag nating Pag-ibig 1. Meron din po tayong MP2. Ito yung patok na patok o mainit na mainit. Ito yung mga gusto ng mga OFWs. Magandang pag-iipon po kasi to in just 5 years, makukuha mo na kaagad ang iyong mga naipon. Meron din po tayong short-term loans. At syempre, si Pag-ibig mas kilala sa housing loan. Ito po ang ating virtual Pag-ibig at meron din po kaming, ito po, loyalty card plus. Okay? Under sa regular Pag-ibig, kung matatandaan niyo po, nung tayo ay nagtatrabaho sa Pilipinas, automatic po itong dinededuct sa atin, di ba? Binabawasan kayo ng 100 pesos ng inyong kumpanya, tapos tatapatan naman nila ng another 100 pesos. So, makikita niyo na lang po sa inyong payslip, kumbaga nakaltas na ibawas na every month po. So dito, nung naging OFW kayo, parang medyo nakaligtaang bayaran. So dito po kami, ito yung aming role is para kayo ay i-remind na ituloy po natin ang ating Pag-ibig kasi ano ba, marami kasi siyang magagawa na hindi po natin alam. Kasi ang karamihan, sabi nga, ang alam kay Pag-ibig ay housing loan lang yan. Hindi alam ng karamihan na whatever kino-contribute nyo po, later on, binabalik namin sa inyo na may tubo pa, kumbaga may dividendo pa. Okay? So under the regular Pag-ibig savings, so ito yung sabi ko nga, Pag-ibig 1, this is tax-free and of course government guaranteed. As of 2019, 6.73% per annum po ang kinita. So ito po, lahat ng mga miyembro ng Pag-ibig, aktibo ka man o hindi, kayo po ay kumita ng 6.73% per annum. Siyempre, mas malaking kikitain ng inyong inipon kung kayo ay aktibo at patuloy na naguhulog kay Pag-ibig. So ito po ay sample computation lang kung kayo ay nabuhulog kay Pag-ibig kasi po ang pag-iipon kay Pag-ibig is 20-year membership period. Kung kayo ay nag-iipon kay Pag-ibig ng 200, di ba sabi ko nga po kanina, 100 sa inyo, 100 din sa employer mo. So after 20 years na tuloy-tuloy kayo nag-iipon, ibabalik po namin yan sa inyo in lump sum. So ibig sabihin, isang bagsak, isang bigay, ibabalik namin siya sa inyo ng 92,000. Ito po, in-average lang namin yung dividends na dividends for 20 years po. So what more kung mas malaki pala yung ihuhulog Pag-ibig, magiging milyonaryo pala ako kung dire-diretso kong maghuhulog ng 3,000 pesos per month, kikita pala ang pera ko ng at least 661,000, di ba? Laki niyan. So ito, bukod dito po, wala kasi itong tax. Kaya sabi nga natin, mas masarap mag-ipon kay Pag-ibig dahil hindi ka tinatax ng gobyerno. Okay? So ito po, sample computation lang to kung nag-iipon kayo kay Pag-ibig compare sa mga commercial bank. Kay Pag-ibig at dividend rate of 6.73% per annum, wala siyang tax and wala po siyang nire-require na minimum deposit. Kasi di ba, kung matatandaan niyo po kung sa bangko kayo nag-iipon, minsan kailangan meron kayong 5,000 na minimum deposit, 25,000 na minimum deposit, or 10,000 minimum deposit para kumita ka. Pero makikita mo, magkano lang yung kikitain niya compare mo kay Pag-ibig at meron po siyang tax. Yan yung kaibahan namin sa kanila. Kami walang tax at mas mataas syempre yung aming dividend rate.
So paano po ba magpa-rehistro kay Pag-ibig kung tayo po ay umalis sa Pilipinas? Let's say napunta tayo dito. Hindi tayo nagtrabaho sa Pilipinas. Pagka-graduate, naging OFW na tayo. So hindi tayo na-capture o hindi tayo na ipa-register ng ating, dahil hindi tayo nagtrabaho sa Pilipinas, pwede kayo mag-rehistro. Pwede kayong magbisita sa aming website. I-click nyo lang yung aming website. Puntahan nyo lang po yung virtual Pag-ibig and be a member, then click register. Napakadali lamang po. Or pwede rin po kayong pumunta dito sa amin, sa opisina namin dito sa Polo po, pwede namin kayo i-assist para sa pag-rehistro upang kayo ay maging aktibo at makapag-start na ng inyong pag-save or pag-contribute. So, karamihan hindi po alam na ang Pag-ibig o yung inyong kinontribute kay Pag-ibig is binabalik namin sa inyo. Meron po siyang maturity. So, pagdating nyo, pag naka-reach na po ng 20 years maturity or nakaipon na kayo ng 240 months contribution, isusoli na po namin ang inyong hulog. At retirement, isusoli na rin po namin siya. Permanent disability, permanent insanity, ayan po, yung mga common na kahit hindi ka pa nakaka 20 years or hindi mo pa na-reach yung maturity or retirement, pwede na namin isoli kaagad sa inyo yung hulog nyo. Basta, eto po, pumasok kayo dito sa grounds of withdrawal namin. Sir, termination from service kung due to health reason, kung let's say na-stroke po tayo or meron tayong malalang sakit na wala na po tayong kakayanan magtrabaho, pwede rin namin pong isoli ang lahat ng yun na naihulog sa Pag-ibig. Permanent departure from the country, kung kayo po ay magmamigrate na let's say sa US, sa Canada, sa Australia, basta meron lang po kayong mga proof na hihingiin po ni Pag-ibig para makuha nyo na po. And then of course yung death, ito yung untimely death ng members, sino na po ang makikinabang? Of course, ito papasok na yung ating mga beneficiaries. Ang mga beneficiaries kung kayo po ay married, syempre yung ating spouse at saka yung ating mga anak or children. So doon naman po sa mga single, so yun, kung buhay pa yung parents natin or yung mga kapatid natin. So meron din kung other reasons na pwedeng ma-approve ng board, pwede rin po siya. So sabi ko nga kanina, ito yung ating pinag-uusapan, hot na hot. Kung makikita niyo sa mga YouTube, kung kilala niyo po si Sir Vince, lagi niya itong ipinopromote si MP2. Ano po ba ang MP2? Bakit ba maingay na maingay ito? Bakit ba siya laging pinag-uusapan? Ang MP2 po, ang tawag po dyan, Modified Pag-ibig. Ikalawang Pag-ibig ang tawag po dyan. Paano po siya naging ikalawang Pag-ibig? Kailangan po para maka-join or maka-enroll ka kay MP2 or Modified Pag-ibig 2, dapat aktibo ka muna dun sa 1. Kung medyo sabi ko nga kanina, pag nagiging OFW ang isang miyembro, nakakalimutan si Pag-ibig, no need to worry po kasi madami na natatakot silang pumunta sa amin. Akala pababayaran lahat ng mga taong na nalagpasan nyo. Hindi po ganon. Pwede nyo lang pong i-activate the current year para hindi kayo lugi pag nag-bayad kayo through remittance company. Tapos pwede na po kayo mag-enroll ng MP2. Sa MP2 po, maa-assignan kayo ng different numbers. So iba yung number mo sa 1, iba rin yung number mo kay 2, iba yung hulog mo kay 1, iba din yung hulog mo kay 2. Sa MP2 po ay ano po ito, tawag namin dito extra savings po. Okay? So, check muna natin yung ating questions. Okay. So how, okay, ano po ito? Wala pa naman. So, okay. So, sa MP2 naman, ito po, sabi ko nga po, since it's a voluntary membership, ang maturity lang po niya is good for 5 years. Siyempre, mas mataas yung dividends niya. Meron din po siya, pwede ka rin mag-ipon dito kung gusto mo yung dividends mo, kunin mo annually or pwede din compounded dividends po siya. Pwede din siya, inopen na rin po siya sa mga retirees na gustong ipasok yung kanilang hindi paggagalawing pera, pwede natin pong ipasok kay MP2. So sa MP2 po, para po kayo ay makapaghulog dito or para makapag-rehistro, pwede rin po yan through online din po. Okay? So ito po is sample lang po ito ng computation for annual dividend payout. Okay? So kung kayo po ay naguhulog ng 500 pesos per month sa loob ng 5 years, kikita po kayo more or less ng 5,000 pesos. Okay?
Okay, sige po. Kikita ka ng 5,000 pesos sa loob ng 30 years. Pero since ang pinili mong dividends is annually, kumbaga kinukuha mo yung tinutubo every year. So meron tayong annual dividend payout at meron din tayong compounded. So ito pong scenario na to is for annual dividend payout. Minimum contribution for MP2 is good for ang minimum contribution is 500 pesos. Pero pwede po kayong magpaiba-iba ng contributions, ha? Okay? So, okay, next. Ito naman kung compounded naman ang pinili mo. So ibig sabihin, yung dividends mo hindi mo kinukuha, hindi mo wini-withdraw. Kasi doon po sa application, pag nag-enroll kayo kay Pag-ibig, kayo po yung mamili doon. Meron po dong annual dividend payout or compounded. So kung alin po yung nung nag-enroll kayo, kung alin po yung pinili nyo, yun po yung magpi-prevail. So kung ang pinili nyo annual dividend payout, pag after a year, makaka-receive po kayo ng email kay Pag-ibig requesting for a bank account where we can deposit po the annual dividends. Okay? So, meron tayong questions. Questions. Wala. Sige. Proceed tayo. Okay. Proceed po tayo. Okay. So sa compounded dividends naman, kung kayo ay nag-ipon ng 500 pesos, sa after 5 years, kikita po kayo ng 5,812.73. So syempre, kung mas malaki yung hinulog mo, mas malaki pa dito sa 5,000 pesos ang inyong kikitain. Sabi ko nga, pwede kang magpaiba-iba ng hulog every month or kahit not necessarily every month ka naghuhulog. Let's say, ako lagi kong sinasuggest sa mga OFW dito, hindi naman kasi kailangan kang pumunta sa exchange every month kasi sayang tayo sa sa charge, di ba? Kung let's say meron ka ngayong overtime pay, pasok mo diyan next month. Kung wala kang extra payment pera dahil nagpadala ka sa Philippines ng medyo malaki, pwedeng huwag ka munang maghulog. Basta kailangan po, ang kailangan mas updated is the Pag-ibig one kasi as per law, siya yung mandatory. Say MP2 kasi extra savings lang. Ganun po. Hindi po. Ito may question si Ma'am Maria. Sa Pilipinas lang ba daw pwedeng withdraw? Hindi po. Kasi dito po, once nag-mature na po yung inyong MP2, marami na po kaming clients dito na nag-withdraw. Ano po yung ginagawa? Since, halimbawa po si Ma'am Maria ay hindi makakauwi, nag-mature na yung account niya. Hihingian lang namin po kayo ng bank account, tapos doon lang namin ipapasok yung process nyo para basta Philippine bank account na nakapangalan po sa inyo. Okay? Okay, ito naman yung sample computation kung ang hinulog niyo naman po ay 1,000 pesos per month on an annual dividend payout po. Ha? Sample lang yan po. Hindi po siya naka-fix lang tayo sa 1,000, sa 500. Pwede kayo magpaiba-iba ng desired nyong hulog. Ito naman yung sample computation para naman po sa 1,000 kung compounded dividends naman po ang inyong pinili. So ito naman, mas marami po yung mga paano kung mas more than pa doon ang ihulog ko? Let's say maghulog ka ng 1M, tapos pinili mong preferred dividend payout is annual dividend. So kumbaga, kumikita ka ng 70,000 pesos per annum. So yan, every year kang kikita ng 70,000. So more or less, kung i-rough natin, estimate natin, 315 kikitain mo good for 5 years. Kung nag-invest ka ng at least 1M po. So kung compounded naman, sabi nga, pag compounded, hindi tinatanggal yung ipon, kumbaga yung principal plus dividends, sa susunod na taon, kikita ulit yung kumbaga manganganak ng manganganak. Siyempre, mas malaki po siya kaysa dun sa annual dividend payout. So, tingnan nyo, kumita kayo dyan ng at least 402, di ba? So, naging 1.4 yung 1M mo, kumita ka ng 400,000 plus. So aside from that, aside din sa mga savings programs natin, meron din po tayong short-term loan. So sa atin, di ba kung matatandaan nyo sa Pilipinas, nag-avail kasama natin sa work. So tayo mag-a-avail na rin tayo ng mga short-term loans. Ano ba yung mga types ng short-term loans na pwede nating i-avail kay Pag-ibig? Meron tayong multipurpose loan o tawag natin dito salary loan kung saan mga minor mga minor na pangangailangan kung kailangan ng pan-tuition or
maliit na pang home improvement or health, yan po pwede nating i-avail yan. Basta kailangan lang po aktibo kayo naghuhulog kay Pag-ibig, nakakompleto kayo ng 2 years contribution, 80% po ng inyong total savings kay Pag-ibig, pwede nyo pong mahiram and payable din po siya, good for 2 years. Okay? So aside from the multipurpose loan, meron din po tayong tinatawag na calamity loan. Ito naman po, mas mababa yung ating interest rate. So yung dumaan ng mga pandemya, katulad kung ma-remember nyo, before may mga bagyo or ngayon mayroon tayong COVID, may mga nag-avail din po ng ating calamity loan. So payable pa rin po siya ng 2 years payment period, tapos 80% pa rin po ng inyong total savings ang inyo pong mahihiram kay Pag-ibig. So dito po papasok kung malaki ba yung na-contribute mo na kay Pag-ibig, kasi ito total po yan ni Pag-ibig, tapos 80% nun yung pwede nyo pong mahiram. So ito din, ito yung sabi ko kanina, yung pinaka-latest namin na ni-launch as of November or December of last year, yung virtual Pag-ibig, kung saan pwede nyo na pong ma-view yung records nyo online. Kailangan nyo lang po mag-create ng account. So, eto po, lahat kung kayo ay naging miyembro sa Pilipinas at nagtutuloy kayo ng inyong hulog, mag-create lang po kayo ng account nyo online. Bisitahin yung aming website. Tapos mag-create kayo ng account sa virtual Pag-ibig. Sundan nyo lang po yung mga steps, yung mga instruction on how to create an account. Makikita nyo na po doon yung inyong hulog. Marami na po akong miyembro na doon na nila chine-check yung mga hinuhulog nila kasi di po ba dito ang pagbabayad lang natin ay through remittance company. So syempre minsan, ay pumasok na ba yung hulog ko? Ay pinadala ko to sa Pilipinas na i-remit na kaya ni nanay, ni tatay, ganyan. At least kayo, makikita nyo na from time to time at your sa harap lang ng inyong mga computers, mache-check nyo na yung inyong mga naihulog sa Pag-ibig. Pwede rin po kayo doon magbayad online. Yun din po ang kagandahan ng ating virtual Pag-ibig. Kung kayo medyo natatakot pumunta or lumabas because of the current situation, ay ayaw pong pumunta sa exchange, pwede rin po kayo magbayad ng inyong pong loans, ng inyong contribution online. Pwede po nyong bayaran, katulad po sa SS, pwede kayo magbayad sa Paymaya. Pwede nyo rin pong gamitin ang inyong debit or credit card using the Visa or Mastercards po. So, ito naman pong loyalty card plus, ito naman po, ang kagandahan po dito, kung meron kayong loyalty card plus, pwede po dito namin ipasok yung proceeds ng inyo pong loan. Pero ito po, as of the moment, sa Pilipinas pa lang po ina-apply. Pero siya po, pag in-apply nyo, makukuha nyo din po siya within the day. But at the moment po, wala pa kasi kaming machine. And sa Pinas po, biometrics po kasi to kung just in case umokay na po yung ating sitwasyon. Pag magbakasyon po kayo sa Pilipinas, pwede kayo mag-drop by sa any Pag-ibig office tapos apply kayo ng Loyalty Card Plus. So, ayan po. So, ito po yung aming mga contact numbers. Kung meron pa po kayong katanungan, hindi nyo na po maalala ang inyong Pag-ibig number. That's why hindi kayo makapagbayad dito. Gusto nyo pong ma-view yung records nyo or gusto nyo mag-request sa amin, ay, ma'am, na bawas na ba o na-fully paid ko na ba yung mga loans ko? Pwede nyo rin po akong i-email or pwede rin po kayong bumisita dito po sa aming opisina sa Polo. Basta kailangan lang po, kayo po ay merong online appointment kasi strictly follow po yung no appointment, no service policy. Okay? So yun lamang po, maraming salamat po. Ang inyong pong lingkod, Pag-ibig, Wela Recto. May questions po ba tayo? Saglit lang po, ha? Sa housing, teka, nasa SSS to. Pilipinas lang. Ito, at nasagot ko na po ito kanina, yung nag-mature na loans. Ano po ang critical illness? So, dito po sa critical illness, usually po ito yung may mga cancers, yung mga talagang hindi na po natin kayang magtrabaho, wala na tayong kapasidad. Basta meron lang po kasi, di ba, ang mga doctors naman, nag-i-issue po yan ng certificate na talagang hindi na natin kayang magtrabaho. Ibinabalik na po natin mga, ano pa ba, cancer sa liver, usually mga ganyan, di ba? Most of them, wala na tayong kakayahang magtrabaho, pwede na po. So basically, yan na po. Wala na po tayong iba pang questions.
Okay, so maraming salamat po. Kung may mga hindi po kayo naalalang mga numbers nyo, i-email nyo lang po ako or tawagan kami para ma-provide po namin sa inyo lahat-lahat po. May Q&A pa? Okay. Wait. Naka-bank loan po kami ngayon for our condo. Pwede po ba namin i-transfer? Yes po, pwede po yan i-transfer, pero mas maganda po pag-usapan natin yan next week kasi next week ito po yung ating topic. So hopefully samahan niyo po ulit kami. Nandun ulit ako, sana wag kayong magsawa sa mukha ko. So pag-usapan na naman natin yung housing, mas maano natin yan, i-discuss natin ang housing by next week po. So maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko nakita. Hello, good evening. Naririnig niyo ako? Hello, good evening sa ating mga participants. I'm Beth Ramos. I'm from the Philippine Consulate General here in Dubai. First of all, I'd like to thank our mentors, si Susan and Chari. They've been with us since 2017 when we started this program. And thank you also to our representatives from OWA and also, OWA. From Pag-ibig and also SSS. Maraming salamat din. Special shout out sa ating mga very active na webinar participants tonight, this afternoon. Maraming salamat sa pag-register nyo at for your active participation. And we do hope that you'll be able to join us again next week when we talk about investments in property. So tonight, we're going to close our webinar. And to end it, may I call on our Consul General Paul Raymond Cortez to give his closing remarks. Maraming salamat, Vice Consul Beth, and to all our participants, thank you for being a part of the Financial Literacy Program Module 3, Insurance and Investments. Narinig nyo naman po lahat ng mga sinabi nila Susan, ni Cherry, ni Rowie, ni Mark, at saka ni Wella, and all these point to a goal para sa lahat ng mga kababayan natin to be financially independent. Importante din ho sa mga sinasabi nila Susan at ni Chari, lalo na, is for you to be able to read the current economic and political developments, hindi lang po sa Pilipinas, pero global nila na rin. Because that's the way you are going to understand the risks involved in investing, let's say, in bonds or in the stock market, and to be able to understand what moves you're going to make. Tandaan po natin, ang financial literacy goals natin ay parang isang chess game kung saan nagsa-strategize tayo how best to make use of our money and the circumstance to make our goals a reality. At the same time, tandaan din po natin, we're trying to live a life that is financially comfortable for the sake of our families and the ones close to us. But at the end of it all, tandaan din natin na the root of our life is hindi ho pera. Although it's very important to use money in terms of trying to enjoy what the world has to offer, in the end, isipin din po natin it's a spiritual journey for all of us as well. And again, thank you very much to the 4 speakers. And I do hope all of you also join us again next week
kung saan pag-uusapan naman natin ang isa sa pinaka-paborito ng mga kababayan natin, mga overseas Filipinos when it comes to investment in real estate, mga property naman. And I'm sure marami tayong matututunan. Please do not hesitate to rewatch yung seminar po natin. Medyo matagal po yan, so it's easy to just scroll over the view bar para makita niyo. You can fast forward or you can repeat the parts na gusto niyo intindihin, and at the same time please share it also with yung mga kababayan natin para yung mga kaalaman natin when it comes to investments in insurance will not stay with us, so that we can also spread it para sa mga kababayan natin and all our friends and relatives as well. So maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you for being a part of the Consulate's family. Thank you for sharing your weekend with us. And mabuhay po kayo and mabuhay ang Pinoy. God bless. Thank you very much for joining us again this afternoon. Your feedback and comments are important to us so we could further improve the program. Kindly check your chat box for the feedback form. We hope to see you again next week when we discuss investments in property. Muli, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.